Tara nang mamangha sa mga tanawin. Ano man ang iyong travel goals? Dadalhin namin kayo. Sa unwind ventures at saya. Dito lang sa Wow Biyahe. Kaya wow, di ba? Abangan dito lang sa Millennial Online TV. Mga millennials, marunong na ba kayong magluto ng mga masasarap at swak sa budget na mga pagkain? Abay, huwag puro lang kayo aksi at ML at puro pagkakalikot lang ng cellphone. Dapat marunong ka rin sa gawaing bahay at tulungan ang inyong mga mamsi. Kaya tara na, samahan natin ang kusinera ng bagong milenyo, si Ate J. At tuturuan tayong magluto ng mga masasarap na ulam para sa ating mga hapagkainan at swak pa sa budget. Ika nga, a delicious food on a proper price. Tara na, mga katropa! I-type lang sa inyong mga cellphone, sa inyong mga Facebook at YouTube, ang Millennial Online TV. Mga milenyo, pagod ka na ba galing sa trabaho? At gutom na sa maghabong pagtatrabaho, pero wala kang pagkain sa bahay? Narito na ang sagot, mga katropa, ang Super Manok Lechon. Napapawi sa inyong gutom at siguradong mapapa-anirize ka dahil sa tender juicy na jam mo pa at siguradong malinis at bagong katay buhat sa farm, kaya super masalasa at pangmasa pa. Ano pa hinihintay nyo, mga katropa? Takbo na sa Super Manok Panteño Siniluan at bumili na, baka maabusan ka, katropa. Mga katropa, ako po si Randel Villados, ang online naranista ng bagong milenyo ng Millennial Online TV na nag-aanyaya sa inyo na makikanta, makisaya at tumutok sa lahat ng programa ng Millennial Online TV. I-type lamang sa inyong Facebook at YouTube ang Millennial Online TV. Nood na, mga katropa! Ako inyong lingkod, Rosel Lopez, ang inyong katropa, ang inyong kabarangay dito sa Millennial Online TV. Abangan ang ating mga kaganapan dito sa ating bansa at abangan din ang panunungkol ni Kapitan sa ating Dalaw Barangay. Paano nyo kami mapapanood? I-type lamang sa inyong mga cellphone, sa inyong Facebook at YouTube ang Millennial Online TV. Ano pa hinihintay nyo, mga katropa? Like, subscribe, at share na. Okay, mga katropa? Mga katropa, ako po si Gazi Sarip, ang inyong tagapaghatid ng balita sa bagong milenyo na nag-aanyaya sa inyo na tunghayan ang aking mga pag-uulat at tumutok sa lahat ng programa dito sa Millennial Online TV. I-type lamang sa inyong Facebook at YouTube ang Millennial Online TV. Nood na, mga katropa! Mga katropa, ako po si Jim Pahayag, ang inyong tagapaghatid ng mga balita sa bagong milenyo na nag-aanyaya sa inyong matunghayan ng aking mga pag-uulat at tumutok sa lahat ng programa ng Millennial Online TV. I-type lang sa inyong mga Facebook at YouTube ang Millennial Online TV. Nood na, mga katropa! Ikaw ba'y nag-iisa? Nalulungkot? Dahil iniwan at ipinagpalit? Niloko?
ng iyong minamahal. Kung ngayon, i-type sa inyong mga cellphone, Facebook o YouTube man ang Millennial Online TV. Dahil nasa Millennial Online TV na ang online haranista ng bagong milenyo, si Randel Villados. Naninigas ang aking katawan kapag umikot ng plaka. At haharanahin kayo ni Randel ng iba't ibang awitin para maibsan ang inyong inip at kalungkutan kahit nasaan man kayo. Hanggang sa tumanda. Come on! Kung tayo'y matanda na, sana'y di tayo magbago. At pwede rin kayong makiduet kay Randel tuwing Sabado ng hapon. Tutok na! Tawag na mga milenyo! Araw-araw ikaw ang gusto kong kasama. Buhay ko'y kumpleto na tuwing nandito ka sa tabi ko o aking giliw. Barangay, pangunahing unit ng pamahalang lokal kung saan dito pinag-uusapan ang bawat sinalog ng mga residente ng bawat barangay. Dito rin pinag-uusapan ng mga piling hangal na opisyal na barangay ang mga proyekto para sa kanilang barangay. Kumustahin natin ang panunungkulan ni Kapitan dito sa Dama Barangay sa Millennial Online TV Worldwide, ang katropa ng bawat barangay. At tinatapos ang ating pagpupulong. Maraming salamat po sa inyong pagdalo at tapos na po ang ating session. Hanggang na po tayo. Mga balita at pangyayaring naganap sa buong magdamag. Ihimayin, tatalakayin, ibabalita, ngayon na, dito lang sa Millennial Online TV News Recap. Kasi hindi naman lahat na halos lahat o CIDG. Ito yan sila. So ito yung dalawang CIDG Nagbabasa ka pa ba ng dyaryo? O nakikinig ka pa ba ng radyo? Kung ngayon, lahat yan ay mapapakinggan nyo na sa inyong mga cellphone. Dahil online na tayo, mga kamilenyo. Kaya manood, makinig dito sa Millennial Online TV. Rider, sumalpok sa Kaya poste ng i-follow, like, subscribe, at i-share na mga katropa. Now, we are Talakayin, biggest destruction of dangerous drugs worth 1.2 rebisahin, billion. opinyon, malawakin, aksyonan. Kasama si Rosel Lopez, ang inyong katropa sa pagbabalita. Dito lang sa Millennial Online TV. Tutok na mga katropa! Ayun no, maganda hapon. Ang oras po sa Udyat, alas 4:32 ng hapon, Philippine Standard Time at oras sa buong Kapuluan. At syempre po sa inyo na ang programang
Tropa! At syempre ako pa rin ang inyong magiging kasama, ka-Double Cuts, ka-Barangay, ka-TFC, ka-Kosa, ka-Jamming, Rosel Lopez. Nag-iisa at wala ng iba. At syempre nag-iisa rin at wala ng iba. Kasama natin sa technical side, si Joshua Sumulat, Baltao. At ako mamaya mga kaibigan ay mag-uulat po sa atin ng ating kasama si Jim Pahayag tungkol po sa ginawang operasyon ng Philippine Drug Enforcement Agency. No, isang drug din na naman ang nalansag ng PDEA dyan sa QC. Ba't kaya sa QC hindi na nawala ng mga drug den, pusher, no? Laging Quezon City madalas. Pakarami pa ng tulak doon, tsaka drug den. At syempre kinukumusta rin natin yung ating mga politiko na tumatakbo ngayon at nag-iikot na, no, sa mga lugar-lugar, sa mga bayan-bayan at sa mga probi-probinsya. Kamusta ba ang inyong lagay? Kayo ba'y llamado dyan sa inyong pinuntahan? Baka naman mamaya ikot kayo ng ikot, hindi naman pala kayo llamado dyan, sayang ang pagod. Well, anyway, ewan natin, tingnan natin. Sabi nga, may the best man win. Abay, kung sino gusto ng tao, kung sino iboboto, yun na yun. At syempre, wala nang benggahan, wala nang politikahan. Sa totoo lang, kung gusto natin mag-comment, marami tayong may comment, di ba? Sa bawat politiko na yan. Syempre, bakit sila tumakbo? Anong dahilan? Hindi ba po pwedeng hindi na sila tumakbo pero tumulong sa tao? Di ba? Pwede naman yun. Pero ba't kailangan tumakbo ka pa para tumulong ka sa tao? Diba? So, isa yun. Pero siyempre, sabi nga na iba yung mayroon kang posisyon, iba yung nakaupo ka para mas mapaigting pa raw ang pagtulong sa tao. Tama rin yun. Kaya nga magde-decide po dyan yung ating sambayan ng Pilipino. Sino ba ang karapat-dapat na iboto bilang ama ng bansa at pangalawang ama ng bansa? At sino mga mambabatas ang karapat-dapat? Gayun din sa mga local government unit kung sino ang tingin nyo karapat-dapat na mamuno sa inyo at tingin nyo na gaganda ang inyong bayan o lungsod. Okay, pero bago yan mga kaibigan at mamaya itutungay din natin sa inyo ang ginawang anibersaryo ng Department of Science and Technology. No, syempre pinangunahan po yan ng mga scientist natin at mga inventor. At syempre, ng ating katropang DOST Secretary Fortunato Boy de la Peña. Ano ba ang nagawa ng DOST, no, sa mga nakalipas na taon at syempre lalo na nitong pandemya? Ano ang mga naimbento na pinakinabangan ng bawat Pilipino? Alam ko maraming nagawa ang DOST, lalo na yung mga halamang gamot, yung ginawang herbal, no, na nakatulong doon sa mga may COVID. At doon din sa mga para hindi tinabla ng COVID, meron na imbento. Mamaya alamin natin kung ano yung ginawa nila sa 35th anniversary nila ng Department of Science and Technology. At syempre mamaya din mag-uulat sa atin yung ating katropa, kung di ako nagkakamali, si Madam Grace Castañeda, na weather specialist po ng DOST PAG-ASA. Para naman malaman natin, meron ba tayong bagyo? Meron ba tayong low pressure area? Meron ba tayong amihan o paano, di ba? Pero kanina masyadong mainit ang panahon, maaraw talaga no? Kaya okay naman, kaso iba pa rin yung tama lang ang klima, hindi yung mainit, sobra init, huwag naman yung umuulan na sobra. Okay, pero bago lahat yan mga kaibigan, na may magandang hapon Pilipinas, magandang hapon kahit sa ibang bansa. Dahil po ang Millennial Online TV ay hindi lamang sa Pilipinas napapanood. Katunayan, nanonood sa atin ngayon ang ating katropa, ang ating ka-Double Cuts, ang ating ka-TFC, si Ma'am Evelyn Lee Matsuo na nasa Japan. At hindi lang po yan sa Japan, meron po tayong mga viewers din dyan po sa Hong Kong, meron po sa Saudi Arabia, katulad nito si Ma'am Bing Torres. Naandun po yan, malamang kagigising lang nito habang nagkakape, nanonood po sa atin. At si Ma'am Evelyn naman, habang nagmimerienda siguro, nanonood sa kanyang 75 inches na LED TV. At sigurado lalo yung aking mate, no, si Bimbo Soteco. Siguradong yan ay nasa bahay na nanonood sa kanyang chatter room. Nanonood sa kanyang chatter room at nakatutok dito sa Millennial Online TV.
At sa ating ding katropa nga mga LMT, no, sa pangunguna, yan, nakita na natin si Sir Haji Crespo, no, isa pong licensed massage therapist at isa pong mahusay na entrepreneurs. Ito po yung business minded. Hindi lang para makatulong sa mga may sakit, yung gamot, abay para kumita rin. Ayan, ilan lang ho yan sa ating mga katropa. At syempre yung ating mga katropa, tulad sa lalawigan na Ilocos Sur, sina Joel Cabosura Regentin, yung ating mga katropa buhat po sa Cuyapo Nueva Ecija, no? Marami po. Syempre po, at ayan, katulad nga niyan, ano ba nangyari, ano na ba status ng ating COVID vaccine, no? At kahapon siguro napanood nyo yung one-on-one ng cabinet report ni Pangulong Rodrigo Duterte kung saan po ay idineklara ng Pangulo about sa status ng COVID-19, etc. Di ba? Basta ikaw lang sa radyo, walang problema. At syempre, yung mga katropa natin, si Sir Romel Martinez, Sir Jojo Revilla, Ma'am Linda Villagonza, Miss Jackie Lagpao Adahar, no? Mga LMT po yan, at sina Sir Jebren Sibug. At nako si Maxi de la Cruz, no, si Yob, yung ating kabady, abay nanonood, magandang hapon. Talaga naman tong aking kumpare na to lagi na lang nanonood, no? Siguro nasa bahay lang to at kumukuya-kuya-kuy lang, siguro mayayamanin na to. Magandang hapon sa iyo, Maxi. At kahapon kagabi sumaglit ako kay Paring Enteng. Doon na nag-usap kami. Mag-uusap pa kami ulit. Dahil parang nagseset chat at gusto mag-set ni Bro Enteng Diaz ng isang biyahe, no? Biyahe na siyempre para sa lahat 'yon, di ba? So yun ang sinasabi natin. Kaya yun, mag-heart. Okay, at siyempre po, ano na ba ang mga nangyayari sa ating kapaligiran? Kamusta na yung ating mga kababayan na tapos na ng mga pagpapakuna ng second dose? At siyempre po, yung mga kababayan naman natin na nagpa-booster na. May lahat ba nagpa-booster na? Ito ang balita, katulad po sa lungsod na San Juan, no? Ang lungsod po na San Juan ay nagbahay-bahay na po sila at para doon sa mabakunahan, mabigyan ng booster shot yung mga taga San Juan. Ewan natin kung ano, ewan ko, iba kasi may pumapalag, di ba? So hindi natin alam kung lahat ba talagang pagka binahay-bahay nila magpapabakuna. So hindi natin alam, di ba? Bahala sila, di ba? So yun nga lang, hindi natin maiiwasan na ibang kababayan natin natakot na kung magpabakuna na second dose at ng booster shot, di ba? Siyempre, yung mga naglabasan, hindi natin maiiwasan na matakot, di ba? Na mangamba. Kasi nga, baka mamaya po ay, alam niyo naman, merong namatay, merong nawala sa katinuan. Yan po yung mga senaryo ng mga nakikita natin sa social media. Anyway, ewan ko, yung iba naman dyan, nakapagbakuna na, nakapag-booster shot na, wala namang nangyari. Katulad ni Joshua. Joshua, di ba, naka-second dose ka na? Wala namang nangyari sa'yo, di ba? Medyo may nagbago lang ako kay Joshua, medyo tumaba ng konti. Kasi dati medyo slim to medyo ngayon gumanda. So parang hindi ko pare-pareho Meron naman dyan na nung nakapagpabakuna rin sila, bigla silang nanghina, bigla silang nanlata. Hindi natin alam kung yung ba'y dahil sa bakuna nga, di ba? Pero sabi nga ng mga eksperto, yan daw virus din yung isinasaksak sa atin, no? Sabi, may virus tayo sa katawan, virus yung isasaksak, para bang kapag ikaw nang hina ng namatay, natalo yung virus mo, nung virus na sinaksak. Pero pagka hindi, tinalo yung virus na sinaksak sa atin. Ewan ko kung gano'n yun. Pero, ewan, marami pa rin din nagpapabakuna. Katulad nitong sina Sir Hiro sa Japan ay magpabakuna. Bakit? Kasi po, may isang Japanese na nagpabakuna raw at after ng bakuna, abay nakalbo! Ibig sabihin, no-com na siya ngayon. Hindi natin alam. Kaya yun, siyempre, kung ikaw ang tao, matatakot ka. Nakalbo yun. Ayoko makalbo, di ba? Kaya hindi natin masisisi yung ibang tao na bakit ayaw magpabakuna. Kasi nga po, sabi nga ng mga eksperto, yan ay testing pa lang. Wala pang talagang pinali na talaga bang yan ay mabisa para sa COVID-19. Eto sa problema pa, pag magbabakuna, merong waiver. At sasabihin sa waiver, pag kami nangyari siya, walang pananagutan,
ang Department of Health, ang gobyerno, ang vaccinator, etc. Hindi ka ba matatakot? Natural, matatakot ka nun. Etong aking mate, si Boss Bimbo, eto, bakunado na to, tapos na rin magpa-booster, wala naman nangyari. Isa lang ang naging side effect daw sa kanya, lalo siyang gumandang lalaki. Tama ba yun, Boss Bimbo? Tama ba yung sinabi ko? Na after mo mabakunahan at magkaroon ng booster shot, lalo kang gumandang lalaki. So, hindi ho pare-pareho nga Katulad yan doon sa may Cainta Rizal, meron pong bata ron na first dose pa lang, nawala na sa sarili. Meron po sa Taytay Rizal na namatay, yung menor de edad, kung di ako nagkakamali. Ako nga, may kakilala si paring Tolits, taga Barangay Lungo sa Malabon. After daw niya second dose, ay na-stroke na siya. Pero malakas daw ang katawan niya. Kaya nga nung tinanong ko siya na kung nagpa-booster shot na ba siya, sabi niya ayaw niya na dahil baka daw mamaya matuluyan na siya. So, yun ang sinasabi natin. No? Kaya, minsan hindi natin masisisi ang ating mga taong bayan kung bakit ayaw. At katunayan, meron na ho nag-file ng T.R.O.P.A sa Quezon City Court na kung saan pinahihinto yung pagpapaturok sa kanilang mga anak na bata. Kasi po, pati minor, 5 to 11 years old, ay pinatuturukan na rin ng ating gobyerno dahil nga raw po sa face-to-face classes. Wala natin, maraming ayaw na magulang dahil nga noon daw naranasan na nila na magpaturok po ng Dembaxia. Yun po, may mga nangyari na nung naturukan yung anak nila, lumabo na mata, yung behavior niya hindi na raw maganda. So, hindi pare-pareho. So yun, ewan natin kung paano gagawin. Pero bago yan mga kaibigan, alamin muna natin sa DOST Pag-asa ang ulat panahon mula kay Grace Castañeda para malaman natin kung meron LPA o kung meron tayong bagyo dito sa ating bansa. Okay mga kaibigan, panoorin natin. Magandang umaga, ngayon ay unang araw ng Marso taong 2022 at narito ang update ukol sa magiging lagay ng panahon sa susunod na 24 oras. Sa kasalukuyan ay trough pa rin ng low pressure area yung inaasahan po nating magpapaulan or magdudulot ng mga kalat-kalat na pag-ulan. Dito po yan sa ilang bahagi po ng Mindanao maging sa bahagi ng Palawan. Ito pong low pressure area na ito ay hindi po natin inaasahang papasok or lalapit pa sa ating Philippine Area of Responsibility. Sa kasalukuyan ay wala rin po tayong namamataan na sama ng panahon na maaari pong magkaroon ng direct effect dito sa ating bansa. At para sa magiging lagay ng panahon ngayong araw ng Martes, dito po sa bahagi ng Palawan, lalong-lalo na po yan sa southern portion po ng Palawan, ay inaasahan po natin yung mga kalat-kalat na pag-ulan, pagkulog at pagkidlat, dulot po yan ng trough ng low pressure area. Kaya po pinapaalalahanan natin yung mga kababayan po natin dyan na mag-ingat at maging alerto sa mga posible pong pagbaha at pagguho ng lupa. Samantala, para naman po sa nalalabing bahagi ng Luzon, kasama na dyan ng Metro Manila, ngayong araw ay inaasahan po natin yung maaliwalas po na panahon, medyo mainit at maalinsangan po lalong-lalo na po yan sa tanghali at meron din po tayong mga tsansa ng pulo-pulong pag-ulan, pagkulog at pagkidlat, dulot naman po yan ng mga localized thunderstorms. Ang agwat po ng temperatura sa Lawag ay maaaring maglaro mula 22 to 32 degrees Celsius, sa Tuguegarao ay mula 23 to 32 degrees Celsius, sa Baguio ay mula 15 to 25 degrees Celsius, sa Metro Manila ay mula 24 to 33 degrees Celsius, sa Tagaytay ay mula 22 to 31 degrees Celsius, sa Legazpi City ay 24 to 32 degrees Celsius. Dito sa Puerto Princesa maging sa Kalayaan Islands, ang agwat po ng temperatura ay maaaring maglaro mula 25 to 31 degrees Celsius. At para naman po sa bahagi ng Visayas at Mindanao, dulot pa rin po ng trough ng low pressure area, inaasahan din po natin yung mga kalat-kalat na pag-ulan, pagkulog at pagkidlat. Dito po yan sa bahagi ng Caraga. Kaya muli po pinapaalalahanan natin yung mga kababayan po natin na mag-ingat po at maging alerto sa mga posible pong pagbaha at pagguho ng lupa.
Samantala para naman po sa bahagi ng Visayas, maging sa nalalabing bahagi po ng Mindanao, ay naasahan po natin na magiging bahagyang maulap hanggang maulap po yung kalangitan at meron din po tayo mga tsansa ng pulu-pulong pag-ulan, pagkulog at pagkidlat. At mga regional offices po natin ay nagpapalabas po ng mga advisory, mga thunderstorm advisory or mga rainfall advisory po or mga babala ukol po sa mga pag-ulan na maaari po magpersist sa ating mga lugar. Ang ugat po ng temperatura sa Iloilo ay mula 25 to 32 degrees Celsius. Sa Cebu at Tacloban ay mula 24 to 32 degrees Celsius. Sa Zamboanga ay mula 24 to 33 degrees Celsius. Sa Davao, ang ugat po ng temperatura ay maaaring maglaro mula 24 to 33 degrees Celsius. Sa Cagayan de Oro ay mula 23 to 31 degrees Celsius. At para naman po sa lagay ng dagat baybayin ng ating bansa, sa kasalukuyan po ay wala tayo nakataas na gale warning, ngunit iba yung pag-iingat pa rin po para sa maglalayag po dito po sa bahagi ng Northern Luzon, maging sa eastern section po ng ating bansa sapagkat magiging katamtaman hanggang maalon po yung lagay ng dagat baybayin ng ating bansa dyan po sa mga nabanggit na lugar na iyan. At para naman po sa 3-day outlook ng mga key cities ng ating bansa, dito po sa Metro Manila in the next 3 days ay asahan po natin na generally fair weather po tayo, maliban na lamang po yan sa mga tsansa po ng pulu-pulong pag-ulan, pagkulog at pagkidlat, dulot po yan ng easterlies at ng mga localized thunderstorms. Also, meron na din po tayong monitoring ng mga indicators ukol po sa transition mula po sa amihan patungo po sa panahon po ng tag-init. Asahan nga po natin in the next 3 days dito po sa Metro Manila, medyo mainit at maalinsangan din po yung mararanasan po natin na panahon. Ang ugat po ng temperatura ay maaaring maglaro mula 24 to 33 degrees Celsius. Samantala sa bahagi naman po ng Baguio City in the next 3 days, ay asahan din po natin na generally fair weather din po tayo at ang agwat po ng temperatura ay maaaring maglaro mula 15 to 25 degrees Celsius. Samantala sa bahagi naman po ng Legazpi City, by Thursday po asahan po natin yung posibilidad po ng mga kalat-kalat na pag-ulan, pagkulog at pagkidlat. Dulot po yan ng easterlies and bukas naman po and sa Friday, asahan din po natin yung mga tsansa din po ng pulu-pulong pag-ulan, pagkulog at pagkidlat. Ang ugat po ng temperatura ay maaaring maglaro mula 24 to 33 degrees Celsius. Samantala sa bahagi naman po ng Metro Cebu, maging sa bahagi po ng Metro Davao ay inaasahan po natin in the next 3 days na magiging bahagyang maulap hanggang maulap po yung kalangitan at meron din po tayong mga tsansa ng pulu-pulong pag-ulan, pagkulog at pagkidlat. Muli po pinapaalalahanan natin yung mga kababayan po natin na mag-ingat po at maging alerto sa mga posibleng pagbaha at pagguho ng lupa, lalong-lalo na po yan sa mga event ng severe thunderstorms. Dito po sa Metro Cebu, ang agwat po ng temperatura ay maaaring maglaro mula 24 to 33 degrees Celsius. Samantala sa bahagi naman po ng Metro Davao, ang temperatura ay maaaring maglaro mula 24 to 34 degrees Celsius. Dito po sa Metro Manila, ang araw ay sisikat mamayang 6:13 ng umaga at lulubog mamayang 6:04 ng hapon. Patuloy po tayong mag-antabay sa updates na ipapalabas ng PAG-ASA at para po sa mas kumpletong impormasyon, bisitahin ang aming website bagong.pag-asa.dost.gov.ph. At yan po ang latest. Maraming salamat po sa ating katropang si Ma'am Grace Castañeda, weather specialist po ng DOST PAG-ASA. So ayan po sabi sa may bandang Palawan, may mga kalat-kalat na mga pag-ulan dahil po din yun sa mga LPA. Ito naman yun, sinabi naman sa Metro Manila, meron pa rin pero panaka-naka lang, hindi naman yung kaya minsan napansin nyo
Noong mga nakakaraan, medyo umaambon, umulan din ng konti, pero hindi naman ganun kalakas. Ganun pa man, kailangan always ready, no? Maglagay ng payong sa inyong bag, sa inyong kung riders ka sa motor, kapote, jacket, maging handa. Para in case sa bumuhos naman bigla, hindi naman ho tayo magmamagbasan sisiw. Sana kung halimbawa, pare-parehas ko tayo mayroong bitek. Katulad ni Boss Bimbo na may Montelo. Sa akin, bitek lang, Boss Bimbo. Bitikleta. Okay, nako, nagatid sa atin yan sa oras na alas 4:53 po ng hapon, Philippine Standard Time. At tuloy-tuloy tayo, abay nanonood pala sa atin si Ma'am Berlin Pinto, no, ng ating katropang education student. No? At kumukuha po ng Pilipino, major in Filipino, secondary teaching. At kaya din ang ating katropa, kay Boss Sunny Dadat Pineda. Maraming salamat, Boss Dadat. Talagang ikaw ay kaibigan tunay. Kaya nga Jack of all trade, kaya nga sabi ni Boss Jojo Lee kanina, isa lang ang nakilala niya ng kagawad na mabait, patag, at walang iniintindi, si kagawad Sunny Dadat Pineda. Abay, siyempre naman, sangka pa. Kita mo naman si Boss Dadat, patalpak-talpak na lang, sangka pa. Okay, so mga kaibigan, ako sa oras na alas 4:54 po ng hapon ay teka muna at siguro ko ay magpapakilala lang si Joshua Baltao. At sa aming pagbabalik, abay pakinggan po natin ang pag-uulat ng ating kasama si Jim Pahayag. Magbabalik po kami. Mga millennials, marunong na ba kayong magluto ng mga masasarap at swak sa budget na mga pagkain? Abay, wag puro lang kayo AXI at ML at puro pagkakalikot lang ng cellphone. Dapat marunong ka rin sa gawaing bahay at tulungan ang inyong mga mamsi. Kaya tara na, samahan natin ang kusinera ng bagong milenyo, si Ate J. At tuturuan tayong magluto ng mga masasarap na ulam para sa ating mga hapagkainan at swak pa sa budget. Ika nga, a delicious food on a proper price. Tara na, mga katropa! I-type lang sa inyong mga cellphone, sa inyong mga Facebook at YouTube, ang Millennial Online TV. Mga katropa, ako po si Randel Villados, ang online na ranista ng bagong milenyo ng Millennial Online TV na nag-aanyaya sa inyo na makikanta, makisaya at tumutok sa lahat ng programa ng Millennial Online TV. I-type lamang sa inyong Facebook at YouTube ang Millennial Online TV. Nood na mga katropa! Ako inyong lingkod, Rosel Lopez, ang inyong katropa, ang inyong kabarangay, dito sa Millennial Online TV. Abangan ang ating mga kaganapan dito sa ating bansa at abangan din ang panunungkol ni Kapitan sa ating Dalaw Barangay. Paano nyo kami mapapanood? I-type lamang sa inyong mga cellphone, sa inyong Facebook at YouTube, ang Millennial Online TV. Ano pa hinihintay nyo mga katropa? Like, subscribe, at share na. Okay mga katropa? Mga katropa, ako po si Gazi Sarip, ang inyong tagapaghatid ng balita sa bagong milenyo, na nag-aanyaya sa inyo na tunghayan ng aking mga pag-uulat at tumutok sa lahat ng programa dito sa Millennial Online TV. I-type lamang sa inyong Facebook at YouTube ang Millennial Online TV. Nood na mga katropa! Mga katropa, ako po si Jim Pahayag, ang inyong tagapaghatid ng mga balita sa bagong milenyo na nag-aanyaya sa inyo na tunghayan ng aking mga pag-uulat at tumutok sa lahat ng programa ng Millennial Online TV. I-type lang sa inyong mga Facebook at YouTube ang Millennial Online TV. Nood na mga katropa! Now, we are Talakayin, Biggest destruction of dangerous drugs worth 1.2 rebisahin, billion. opinyon, malawakin, aksyonan,
Kasama si Rosel Lopez, ang inyong katropa sa pagbabalita. Dito lang sa Millennial Online TV. Tutok na mga katropa! Okay, maraming salamat sa iyo, Joshua Baltao. At nagatid po sa atin yan ng 2 minutos bago po sumapit ang ikalima ng hapon. At syempre po yan ay oras sa buong kapuluan. Itong ating kabatsmate na si Bimbo, abay ang aga pa lang nauwi nito. At pwedeng mag-unwind, Boss Bimbo. Oo, si Boss Bimbo, alam nyo, kabats natin yan. Yan po ay doon po nagtatrabaho sa Land Transportation Office. Hindi ko na sasabihin kung saan, baka pumunta pa kayo. Baka mamaya magpalakad pa kayo ng lisensya, bibigyan nyo pa ng sakit ng ulo. Alam nyo, ang lisensya ho ngayon, kinakailangan meron ka ng certificate galing sa mga driving school. Ang problema, yun lang, pagsisimula na naman ang korupsyon niya, mga tinamaan na lintik na yan, hindi natin makontak si Yusek Galvante. Tatanungin natin siya, bakit nila pinayagan niya, samantalang pwede naman na katulad ng dati, nadadaan sa driving testing ang mga kumukuha ng lisensya. Dati naman ginagawa sa LTO yan di ba? Dating ginagawa sa LTO, pero ang tataka ko, bakit nila hininto yung kanilang pagkuha ng pagka-testing sa mga kumukuha ng lisensya. Kaya dapat na makausap natin si Yusek Galvante ng Land Transportation Office. Yun ang problema natin. Katulad yan, pagsisimula lang po ng korupsyon, yung mga pinadadaan nila sa driving school. Kasi ang tanong, kayo ba'y nakakasiguro na yung mga yan ay talagang nag-aral sa driving school o nagbayad lang para magkaroon ng certification? Ako, may kakilala ko, sa totoo lang, hindi dumaan talaga doon, nagbayad lang para makakuha ng certification. Kita nyo, alam ba ng LTO yan? Sa totoo lang, dapat yan, ibalik na sa dati. Kasi talagang magkakaproblema rin ho tayo dyan sa mga yan. May balita pa nga ako, mismong taga-LTO, dyan sa NCR, nagtayo na ng kanya sariling driving school. Isipin nyo, bakit? Siyempre, lahat ng kukuha na lisensya dadaan sa kanya di ba? So, mag-aaral sa kanya, pero hindi hindi mag-aaral, magbabayad lang. Tapos may certification na. Magkano kuha na certification? Pinakamababa, 2.5. Isang kukuha ngayon yung mga kumukuha na lisensya ng 2.5. Kaya nga kukuha na lisensya para makapagmaneho, makapaghanap buhay, para may ibuhay sa kanilang pamilya. Kaya nga isang kukuha ng 2.5 yan, mangungutang ngayon sa Bombay, mangungutang kay Manny. Sinong Manny, Joshua? Yung mga Manny ningil. Tapos, yun ang gagawin. Ikukuha na certificate sa driving school, ibabayad doon, at saka pupunta sa LTO. Sabay kaawa-awa yung ating mga kababayan. Yun ang hindi natin alam sa kanila. Bakit nila pinayagan yan? Pwede namang katulad ng dati na mismo sa LTO, testingin ng examiner, sige, magdadrive mo ang motor, sige, drive mo itong motor na to kung marunong ka. Diba? Kaya nga may naka-standby dati sa sakyo sa LTO Yun ang tinetesting ng bawat mga kukuha ng lisensya kung marunong talaga mag-drive. Kung manual, manual. Kung automatic, automatic. Nga lang, iba na pagka-truck. Siyempre, hindi na rin yan. Okay, nako, 5:01 na mga kaibigan. At siguro ko, pakinggan muna natin ang pag-uulat. Nag-report na ba si Jim Pahayag? Okay. Pakinggan muna natin ang report ng ating kasama si Jim Pahayag dahil meron pong isang drug den na naman sa Quezon City ang nilansag ng Philippine Drug Enforcement Agency. Nako, 3 po arestado. So pakinggan po natin ang report ni Jim Pahayag. Jim, pasok. Millennial Online TV News Update. Hindi na nakapalagpa ang 3 kalalakihan na sangkot sa illegal na droga matapos salakayin ng mga operating unit ng PDEA Regional Office NCR Quezon City District Office kasama ang QCPD Police Station 13 sa kanilang ginagawang drug den sa lugar ng Barangay Silangan sa lungsod ng Quezon. Ang bypass operation ay isinagawa
alas 8 ng gabi noong Pebrero 28, 2022 sa lugar ng Block 1, San Vicente Compound, Barangay Bagong Silangan, Quezon City. Batay sa report ni PDEA, Quezon City District Office Officer Cham Sulit, kay Regional Director Christian Obrebaldo, sa ilalim ni Director General Wilkins M. Villanueva, kinilala ang mga naarestong personalidad na sina Edgar Mayo, I. Magpulong, alias Toto, 52 anyos, may asawa, residente ng Block 1, San Vicente Compound, Barangay Bagong Silangan, Quezon City. Brian Monterde I. Martinez, 33 anyos, binata, residente ng Area 5, Mabuhay Street, Barangay Bagong Silangan, Quezon City. Milan Yabao I. Makapanas, 46 years old, binata, residente ng 77 Calamillo Street, Barangay Bagong Silangan, Quezon City. Nakumpiska ang 15 gramo ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng 102,000. Nasa 10 gramong hinihinalang ng shabu at nakarecover pa ng 5 gramo ng heat-sealed transparent plastic sachet na aabot sa 15 gramo ng hinihinalang shabu at nagkakahalaga ng 102,000. Budel money, smartphone at sari-saring gamit sa droga. Sila ay sasampahan ng kaso ng paglabag sa Article 2 ng RA 9165. Mula sa Quezon City, Jim Pahayag para sa Millennial Online TV. Ang katropa mo sa pagbabalita. Millennial Online TV News Update. Ayon, maraming salamat sa iyo, Jim Pahayag, sa iyong pag-uulat at nagatid sa atin yan sa oras na alas 5:04 po ng hapon. At naku, magandang hapon daw, sabi sa atin ni Kagawad Sanidad at Pineda, aba ikaw ang idol ko, ikaw ang aking boss, ha? Kita mo naman, talagang ikaw ay jack of all trade. Okay, so yun mga kaibigan, siguro ko itunghay na natin sa inyo yung ginawang anniversary po ng 35th anniversary ng Department of Science and Technology. At syempre po pinangunahan niya ng ating mabuting sekretary na si Secretary Fortunato Boy de la Peña. Na ano ba ang nagawa ng Department of Science? Hindi lang nitong pandemic. Bago pa man ang pandemic, doon sa mga nakaraang panahon, nakaraang araw, nakaraang taon, ano ba ang mga naiambag, lalo na nitong dumaan ng pandemya sa ating bansa? Kaya ang alam ko marami pong nagawa ng mga naimbento ang ating mga scientist na nagamit po ng ating mga kababayan, lalo na nitong nagkaroon ng COVID-19. Nagkaroon sila ng pangontra, gamot, no, etc. Hindi ko pa alam, tsaka alamin natin ano pa ang mga tinalakay nila sa kanilang ginawang 35th anniversary. So mga kaibigan, tunghayan po natin. Start muna sa number 2.
for the singing of the Philippine National Anthem. Hana kaniya pumakngan ibiyanan nindat mo. Itatanda kami bikan mangat na pinhod mo. Bawat milinggot himno ay atubang leni. Ay makiwada-wada kita kami. Ay makiwada-wada kita. Ay makiwala-wala, kita kami. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wal barakatuh. Salam pa mga kiaulungan sintuhan. Pianaukan niya Nabi Iban ko. Kasilasan niya sa plag pakatilingkal alam. Maglasa kita nilubat kumana. Tumbo Tuhan, tunggal nu sa sanglan kami. Wanin kami liciki maglagi-lagi. Law sangong rahmat nu subay panpinunsi. Hangkan kita di subay magkasih-kasih. Sa ngalan Panginoon, ang tuyong Espiritong kalatagnon. Pangurumundang musalat, pangkalipupalo, pangurumundang pangyayang, pagkambalay sikumpalantang makagkulang, pagtungtong-tungtong sinagan. Diyos na mapagpala, hiling namin ang pagpapalagana
kaalaman sa bawat nilalang. Panginoon, dinggin mo kami. O Diyos na lawan, bigyan mo kami ng kakayahan sa pagtataguyod ng pakikipag-ugnayan sa bawat isa. Panginoon, dinggin mo kami. O Diyos na mapagkalinga, mangyaring ikaw ay magpapaunlad ng kaligtasan ng tao sa mundo. Panginoon, dinggin mo kami. O Diyos na pag-ibig, tunutan mo ang aming bansa ng pagkakaisa at pagkakaunawaan sa gitna ng pagkakaiba-iba. Panginoon, dinggin mo kami. Panginoon, dinggin mo kami. Panginoon, dinggin mo kami. Sa ngalan pangurong, pagtulong, Espiritong Kalatagon, pumanin kami iligid, upang labi-labi. Kaya'y magkiwala-wala kami. Kaya'y magkiwala-wala All right. Thank you, everyone. You may now take your seats. Alright, so isang magandang araw sa ating lahat. Good afternoon, everyone. We are now moving on to the much-awaited part of the day, highlighting STII as it celebrates its 35th year of existence. Magandang hapon po sa lahat ng ating mga kasama na naandito ngayon sa ating venue. At syempre, acknowledge din natin, kasama po natin yung ating mga kaibigan na nasa Zoom at Facebook Live na syempre sinasamahan po tayo sa pagkakataon na ito na ipinagdiriwang natin ang 35th anniversary STII. But first, we are very thankful to the Lord for making us strong and healthy to reach this milestone in our lives, sailing forward through the pandemic, continuing to help others in whatever way we can. At syempre, mga kaibigan, we would like to thank each and every one of you for taking time to celebrate with us today and making this occasion truly memorable for all of us through the 35 years, di ba? Syempre, 35 years na, imagine, 35 years na po ang DOST STII. Syempre, gusto kong marinig naman yung, siguro sabay-sabay na lang tayo sumigaw ng yehey! Kaya ba? Okay, ready? Yehey! Parang mahina eh. Isa pa. 1, 2, 3. Yehey! Alright. So, isang magandang naman. Palakpakan naman natin ang bawat isa. 35 years at syempre maraming salamat sa lahat ng mga naging kawani ng STII sa loob ng 35 taon. At syempre po, ang tema natin this year sa ating celebration ay pinahinog ng panahon, pinalakas ng mga hamon sa loob ng 35 taon. Ako po si Jel Miranda, your host for today. And of course, we are thrilled also to have our distinguished guests and partners gracing our event. So just sit back and relax. And of course, let us enjoy today's festivities. But of course, let us not forget the one person we should thank, no other than the man at the helm of STII. Ayan, siguro kilalang-kilala naman nating lahat ito. Nakarating po tayo sa puntong ito ng ating anibersaryo dahil din po sa kanyang pagpupunyagi at mahusay na pamumuno.
Eto walang duda, may magandang boses. Ewan ko lang kung may kukontra pa dito. Magandang lalaki. Ayan. Totoo ba yun? Alright. Hindi may tatanggi. Mapakagandang lalaki, napakabait. Talagang iba yung dedication and passion nito. Mga kaibigan, kinagagala ko pong ipakilala. Walang iba, Director Richard P. Burgos. Thank you, Jel. Magandang hapon sa inyong lahat and happy anniversary to DOST STII. I have a hoarse voice, very hoarse voice. There's a polyp that's developing on my vocal cord, so hindi ko alam kung matatapos ko itong speech ko na to. Kung hindi ko siya matatapos, I will ask one of you to volunteer to read the rest of the text. Okay ba yun? So, welcome to all of you to our 35th anniversary celebration. It is muted as demanded by the times, but it is no less exuberant. And we are all excited because we can meet face to face at last. Hindi ba? In a town hall meeting like this. Pwede ba tayong pumalakpak? Woo! Pambihirang pagkakataon. Almost 2 years to the day when everything shut down. And now, we can see each other again, right? And become one team in one celebration. Now, every anniversary and every milestone is an inflection point from which to give thanks. Di ba? And also to recognize the vital contributions of everyone else. At dahil tayo sa DOST STII ay pinahinog ng panahon at pinalakas ng mga hamon sa loob ng 35 taon, ay lalo pa nating paigtingin ang ating taos-pusong pasasalamat. Firstly, let me thank Secretary Boy for being the face and voice of science for the people. He just sent a picture of him still working at ASTI. He still has a big package of documents to sign. But he says, I will come. Start and go ahead. Ganun po siya, ka-committed sa atin. And I recall, it was on August 22, 2016, during his first MANCO meeting as DOST Secretary, when Secboy asked us, ano bang ibig sabihin ng hugot na yan? Hindi ko maintindihan yan. Naalibadbaran ako niyan. Right? So, for me and for us at DOST, it was the signal that moving forward, science communication should take a different path and a more urgent channel to reach the younger millennial demographic. So it was in the same meeting that I articulated, bakit hindi natin gamitin ang hashtag Science for the People? Alam mo, Science for the People distills, crystallizes the mandate of DOST. And it so happens that the initials for Science for the People, SFTP, are the same initials as Secretary Fortunato Tanseco de la Peña. Alam mo, when I raised it, approved without thinking. Right? Until today, it has been a rallying cry. And if you search Facebook, more than 12,000 people have been using the hashtag since then. Hindi po siya masama. And it is a signal that yes, we're doing things differently. So,
as Secboy winds up his term, kasi by July, alam niya, he will be saying goodbye to us. Nakikita ko na si Secboy, hugotero na rin pala. Yeah? And I really want to honor him for his all-out support to DOST, STII, and our initiatives that we have espoused since then. Now, of course, I really would like to thank also our very supportive supervising Undersecretary, Yusek Rene Solidum, for guiding us gently but firmly along the way with his own brand of humor that made especially our radio show such a very enjoyable experience. As well, let me thank Yusek Rowena Guevara for a focused drive to promote R&D in the country, and for Yusek Sancho Maborang, our ever-reliable partner in deploying to the regions our Starbucks kiosks and other initiatives. Of course, I will not miss this opportunity to thank all my predecessors, the people who were at one point or another at the helm of DOST, STII. Okay. First, there was Dr. Joe Guerrero. Siya po talaga yung face and voice of STII nung araw. Okay? And then he was out for a while, so si Dr. Irene Amores, okay, was our OIC. Now these two pillars have already passed on, so let's say a prayer for them. Then we had other officials serve as OIC at DOST, STI. Dr. Yusek Carol Yorobe, of course, Yusek Fortunato de la Peña, at the time Yusek siya, nag-OIC rin sa atin. We also had ASEC Maribel Carag Dario from the Presidential Management Staff, and more recently, ASEC Raymond Liboro. So thank you to all of them, because DOST STI would not be today what it is without their contributions in building up the institution. Let me also thank our partners and our media friends, okay? Those who are attending here physically as well as virtually. They have extended and complemented our capabilities with their services, technologies, and resources, so we are able to do more. They helped us win because they believed in winning, and they are themselves winners by their own right. This celebration is for you as well. Let us ask all our partners and media friends to please rise and be recognized. All our sponsors, our donors, please rise. All right? Our partners of the National Library, okay, from Hyundai, Asia Resources, Incorporated. Our partners from the Civil Service Commission. All right? Sino pa bang andyan? Our partners from Front Learners, yes. They provide us their content and enriched Starbucks. Thank you very much. And it goes without saying that today I want to thank each one in Team DOST STII, from our division heads down to our security and maintenance staff. I recall during the very first town hall meeting I organized when I assumed office in March of 2016, I defined clearly my role as that of a driver of the bus that is DOST STII. Driver lang po ako. Pero ang trabaho ko is to ensure
that all seats are taken by the right people and that all passengers have one destination in mind. We are all going to the same direction. Well, through the challenges, especially of the pandemic, our bus was able to navigate the rough roads and speed up closer to our destination. Thank you to all the brave and dedicated men and women of DOST STII. Please rise and be recognized. Lahat ng taga-STII, tumayo kayo. Thank you. You may sit down. All right? Sabi na ng taga-UP Diliman ni Library, paano nyo nagawa ito? Mag-celebrate kayo in a 5-star hotel? Sabi ko, tanungin ang aming FUD chief. Ganyan po sila, mga magician po yan. All right? But it is so good to see all of you here, all right? All dressed up for the occasion. Parang nagbago ang mga anyo ninyo. Again, another applause for all the brave men and women of DOST. Well, most of all, I would like to say a prayer of thanks to God Almighty, the source of life and death, and health also, in between. And it's also the source of every good thing that we enjoy, including the fineries of this venue. Because He has allowed us to survive the pandemic and to gather here today, let us to Him give the loudest applause. Just imagine, I caught the COVID-19 bug in April last year, just as the second surge of infections quickly snapped up healthcare facilities and medicines all over the country. Thanks to my smartphone and support of family, friends, and colleagues, also from DOST STII, I got hospital admission, ambulance service, the expert services of a medical team led by, guess what? My very good friend, son, who is an infectious diseases specialist at Makati Med. Unplanned lahat yan. But they all came together just in time. So despite makeshift initial accommodations at the hospital, my bilateral pneumonia was arrested, and in 6 days, I walked out of the facility, and wonder of wonders, I did not have to pay a single peso. Now, I cannot imagine how that could have happened without the power of instantaneously communicate with people that you needed to contact on multiple platforms enabled by technology and the kindness of the universe. The pandemic may still be ongoing, but we are certainly much better off today than in facing the health crisis than, let us say, 100 years ago during the time of the Spanish flu. Similarly, despite the lengthening pandemic restrictions, DOST STII in 2021 continued to pivot, to perform, and to excel. And like the eagles, we flew high. We rose on the winds that brought the storm. We passed our ISO accreditation with no nonconformities,
and 6 best practices. The DOST Internal Audit Service gave us the highest rating among the 25 DOST agencies it assessed until then. And as per IAS Director Maria Teresa de Guzman, STII was able to leverage its strength in communication, in setting a strong tone at the top, and effectively cascading this to the entire organization. In communicating science for the people, we were able to generate 37,558 news stories last year. And this is up 110% from the previous year. This was valued at 13.6 billion pesos. You see the value we created. And this is more than double from the year previous at 6.6 billion pesos. Ang liit po ng budget natin. But the value we create is so much more. On social media, we had 4,621 posts. This is up 386% year on year. And this extended our reach to 30 million people. This is up 435% from 2020. The online reach of DOST TV, digital broadcasts, exceeded 76.2 million, representing an increase of 78% over the previous year. Okay? So, the DOST report, which we can call the Secretary's Hour, has become the go-to platform for our media friends to get the freshest angles and sound bites for their articles, stories, and reports on various platforms. CNC Cut, our science show on CNN, increased our average viewership per minute to as much as 107,000 people compared to 83,000 when it initially aired on GMA News TV in 2019. It was also able to achieve an audience reach of 869,000 for its afternoon slot. Ang dami kaya noon. Di ba? Whereas before, wala naman nakakarinig about DOST. But now, we have channels that are effective in reaching out to them. So our show has generated an advertising value of 169 million pesos and media pickups, reports, and other platforms valued at 17.9 million pesos. Meanwhile, Starbucks, the other big ticket program of DOST-STI, last year it was installed in 449 new sites despite continuing travel and mass gathering restrictions brought about by the pandemic. Starbucks continues to hold its coveted spot in NEDA's National Priority Plan, and since 2017, it has generated a total of 12.8 million pesos in donations to the program. Okay? For its part, DOST TV also saw its inclusion in the National Priority Plan and generated 7.4 million pesos worth of donations in 4 years, including not one, but 2 Hyundai vans in 2021. Maraming salamat to Hyundai. They are with us today. DOST-STII also saw its achievements breaking ground in a number of fields in 2021. An article originally published in the first quarter issue of the S&T Post was awarded the Best Special Feature in the 43rd Catholic Mass Media Awards. Right? And it's a story about a Filipino scientist in this pandemic. Thank you, Alistair, and to the people of S&T Post.
the 18th Philippine Quill Awards cited Starbucks for its excellence in government communications programs. Thank you, Starbucks. More importantly, in 2021, the Institute earned the Bronze Award Maturity Level 2 from the Civil Service Commission. This is a major step in its constant drive toward excellence in human resources management. And we somehow broke a record of sorts because the CSC resolution came out just 1 month after our assessment. Maraming salamat talaga, Director Marga Reyes. All of these accomplishments are at the back of sound financial management with 97% OBUR and 91% DBUR. Despite our limited budget, we landed among the DOST agencies with best financial management records for 2021. Consequently, all of these achievements contributed to raising the national awareness level of science, technology, and innovation to 24.5%. Why is that number significant? Because it is more than 4 times what it was when we started in 2017. It was only 6%. Before that, we did not even have a metric to ensure we know exactly where the target is and how much more we have to work to achieve it. All right? So, in all of these experiences in the year 2021, I can say with confidence and gladness in my heart that the eagle rises above every storm. And what it does is it uses the wind to lift it higher. It rises on the winds of adversities in the same way DOST-STI did in the 2 years of the pandemic. And for us, the winds that constantly lift us remain to be our mandates, our vision and mission, our core values, and the people who are willing to ride the storms amid individual crises, limitations, and difficulties. So, join me in saluting the men and women of DOST-STI who made our pivot to success a seamless process. Together, we fly high. Let us all celebrate our flight together toward the future of our vision. Ipanalo na natin ito. Salamat po. Minsan pa, mga kaibigan, palakpakan po natin, Director Richard P. Burgos. Thank you so much, Director Richard, for that heartwarming welcome message. Alam niyo yun, kahit medyo pao si Director, nandun pa rin, di ba? Nababakas pa rin talaga yung ganda ng boses niya. And personally talagang malapit sa puso ko si Director Richard. Kasi since he served as the DOST-STI Director 6 years ago, and that was also the time na nagsahimpapawid po ang aming programang DOST-TV. Kaya naman talagang sobrang pasasalamat namin dahil na-push through talaga itong proyekto na ito sa tulong din ng iba't ibang department heads ng DOST-STI na ang mandato naman po talaga natin ay mabigyan ng halaga ang agham at teknolohiya
ay maipahatid natin sa publiko ang kahalagahan ng agham at teknolohiya sa pang-araw-araw nating pamumuhay. Pero gusto ko muna sundutin yung sinabi niya kanina na ako ay driver lamang, 'di ba? Parang alam niyo 'yon na sabi niya, driver ako pero sinisigurado ko na lahat na nakaupo sa loob ng sasakyan o ng bus na 'yon ay nasa maayos na kalagayan. I know yung mga kasama po natin dito na nagsilbi na sa loob ng mahabang panahon sa STII. Hindi ko sinasabing matanda na yung mga nandito. Wala po akong sinasabi. Pero syempre iba't ibang leader na rin yung ating nakasama sa pamumuno ng iba't ibang director ng STII. Pero yung puso talaga na pinakita ni Sir Richard, yung pagmamahal sa bawat isa sa atin, lalo na nang dumating po sa atin ang pandemyang dala nga ng COVID-19, sobra-sobra po ang aming pasasalamat sa pagkalinga nila sa bawat isa sa atin. Hindi lang nagstay doon sa taas di ba? Syempre sa opisina, nandun sila sa second floor. Pero nag-reach out sila hanggang sa mga kasama natin sa utility, sa security guard, na hindi naiiba sa bawat isa sa atin, na ang turingan talaga namin sa STII ay pamilya. Kaya napakasarap po ng pakiramdam na mapabilang ka sa institusyon na ito, which is the DOST STII. And gusto ko i-share sa inyo na amidst the pandemic, nagkaroon kami ng devotional prayer, kahit virtual lang. Talagang yun po yung nagpakita ng pagkakaisa sa bawat isa sa STII. So yung doon kami humugot ng lakas para alam namin na anuman yung pagsubok na dumating sa buhay namin, na alam natin kapag pinagpauna natin ang Panginoon, di ba? Kahit anong hakbang na gawin natin ay walang anumang magiging hadlang. It has been 35 years since STII was established, and we have had our highs and lows in those 35 years. We had our milestones, successes, and of course, challenges. Diba? Hindi mawawala ang pagsubok sa kahit anong pagkakataon ng ating buhay. But this is for sure, ang 35 years na ito ay 3.5 dekada ng dedikasyon para sa misyon na iparating ang science and technology, information sa ating mga kababayan. 35 years of science for the people. And now, let us now turn our screens and watch this short video of the evolution of STII. So medyo throwback muna tayo ng konti dahil iba't ibang larawan or video man yung ating makikita sa pagkakataon na ito na magpapakita, na magkukwento ng iba't ibang istorya ng pagpupunyagi, ng dedikasyon ng mga tauhan sa loob ng STII. So throwback muna tayo saglit sa nakaraang 35 taon na makulay na nakaraan ng STII. Bobcat 1-2, moderate to heavy precipitation, 12 o'clock, 20 miles, extends north 30 miles. Deviation 15 degrees left of course approved. Proceed when able. Flight crew, please prepare for takeoff. That important conversation, that critical exchange, like any other means, information and communication are vital to any major endeavor. They are needed to reach our destination safely. It is a designated calling, our solemn vow. The Science and Technology Information Institute of the Department of Science and Technology has 3.5 decades of making science and technology information work for the people. S&T are keys to achieving our purpose and vision. The business of information and communication is what really sets us apart from the rest. STII's 3.5 decades of handling information and communication work attributed to our values of integrity, excellence, commitment, innovation, and collaboration, more relevant today than ever, pursuing our dream to be the Science and Technology Information Authority in our DOST system. Milestones in the past millennium created the needed groundwork to get to where we are today
In the 90s, notable initiatives included the creation of the organizational and structural frameworks to set us going, the creation of SciNet Philippines in 1995. Then came the DOST fiber optic network backbone installed in 1996, followed by the establishment of the Regional Science Task Force, or RSITF, and the DOST Media Core Group, or DMC, that paved the way for stronger partnerships ahead. While the frameworks are being established, equal attention was given to content. Several databases containing tens of thousands of documents that include abstracts, R&D projects, and a collection of profiles for S&T human resources and institutions were inspiring references. The first DOST communication plan was put to action with promotional strategies to create for publics a science culture. DOST's main news publication, the S&T Post, had increased circulation, reaching 10,000 copies per issue. At one time, an online version and its website, and soon to be a full digital magazine. It was also at this time when TV was tapped with a science segment over Itbulaga, and the campaign Make K and DOST was propagated. At the onset of the new millennium, STII learned how to accept the challenges of the times as a series of leadership changes occurred, taking the reins in OIC capacity. Our then Undersecretary Fortunato T. de la Peña, Assistant Secretary Carol M. Urobe, and Director Elizabeth A. Fontanilla took turns in managing STII's affairs before a full-fledged director was sworn in. Operations went on as usual and accomplishments were met, and in many instances exceeded set targets. This was also the time when STII participated in various committees and became a major player in the celebration of DOST's 50th anniversary, working closely with the Golden Jubilee Committee in coming up with promotional activities, comprising newspaper supplements, radio and TV broadcasts, showcasing 50 men and women of science, putting up exhibits, producing souvenir stamp, logo, and engaging our partners in the media to celebrate with us. Soon, STII was ready to further embrace change with a new mindset, guided by Einstein's philosophy that it would be foolish to do things over and over and yet expect to have different results. STII was able to tap new and creative modalities to fulfill its mandates and responsibilities, practically getting out of the box and exposing nasa siyensya ang pag-asa and science for everyone. Ignite the Mind was a jingle penned and sung by then STII head Raymond E. Liboro, and was even included as a regular part of the monthly flag raising ceremonies. Not only a battle cry to a new perspective, but it was also the basis for STII's major strategies, like the Iba na ang Panahon program. This is an IEC-intensive initiation for communicating disaster risks and preparedness throughout the country, bringing together the local government units and the hazard science experts to speak one language. It was also during this time that STII passionately advocated the Philippine Standard Time that was decreed to be observed with a campaign to promote the Filipino time as to be always on time. Still giving close watch to disasters, preliminaries were underway for the creation of DOSTV's STII Broadcast Initiative, which took flight in 2016 and soared high during the present administration, evolving from merely being a weather station to advocating science for the people. Starbucks also gained headway as it won the innovative International Library Project during the prestigious American Library Association
at the ALA Annual Conference in San Francisco. The SWS survey was outsourced, and up-to-date media monitoring schemes were used to measure awareness level and media contributions to craft strategic communication initiatives that will create positive impact. At the present administration, new changes and challenges took place. STII was given a big budget that allowed elbow room for the implementation of institutional and even honor support programs. DOST evolved into a broadcast platform exposing science for the people in TV via PTV4 and in radio via RP1 networks to promote major activities of DOST. Getting the nod of major award-giving bodies like the Gandigan Awards from UP Los Baños, as well as other industry recognitions. DOST also bagged the Anak TV Seal for child-safe, family-friendly program and has been included in the National Priority Plan of National Economic and Development Authority (NEDA) for the past 4 years, the result of which earned recently tax-free donations to the Institute. Now, with more than 100 episodes of video features, documentaries, youth programs in its archives, DOST forged partnerships that further push in-house activities forward and upward to achieve DOST's development agenda. The biggest challenge is the present global crisis of an ongoing pandemic. While many activities were halted and many lives and income were also lost, STII remained firm and more determined to excel because STII cannot just be decimated. Moving on with caution, determined not only to survive, but to thrive, to fly high and soar the sky, to not just be reactive, but be proactive, perhaps bent over, but resilient, exhausted, yet exuberant, not staying victimized by circumstances, but victorious despite the odds. In its 35 years, STII may have achieved a number of successes, but it will continue to be of relevant service in the coming years. And with God's grace and the passion and commitment to excellence of its people, the Institute is poised to gain more prominence and prestige for years to come. We fly high. Alright, so yung po ay short lang or brief background story of the 35 years ng DOST STII, di ba? Parang ang sarap-sarap talaga tuwing magpapakita kami ng ganito mga audio-visual presentation, yung mga throwback photos, nakakatuwang isipin na una, di ba yung iba, puno pa ng buhok, itim pa yung buhok nila, di ba? Tapos, ang bata-bata na itsura, na until now, bata pa rin ang itsura ninyo. So, wala naman akong tinatangi. At ang gwapo pa rin ninyo, ha? In fairness. O, diba? Talagang wala akong masyadong tinitigan doon. Pantay-pantay kayo sa mata ko. Okay. So, actually, sabi nga namin, 35 years, hindi po biro na marating natin ang taon na ito na punong-puno man ng hirap, punong-puno man ng pagsubok sa bawat araw. Pero yung pagpupunyagi natin na maitaguyo yung araw-araw nating responsibility, yung duty natin para sa bawat Pilipino ay natutugunan natin sa kahit na anumang circumstances, di ba? Yung ating mga magigiting na nasa production, research, and S&T post, di ba? Lahat yan, wala tayong sinisingle out. Talagang binibigyan po natin ng halaga lahat ng ibinibigay ninyo para umunlad po ang ating ahensya na STII. Kahit na dumating man yung mga
emergency. Meron po sa atin dito, mga ilang kwento lang naman ito na during the coverage ay tinamaan ng sakit, na parang ayaw pa nilang magkaroon ng pabigat pa sa isipin ng mga namumuno sa atin, to the point na dinala nila yung sarili nila sa ospital. Di ba, imagine that, para lang maitaguyod o maipursue yung kanilang trabaho at mai-deliver ng tama yung kanilang ginagawa. Kaya naman po, maraming salamat sa lahat ng ating mga kasama sa STII. And for that audiovisual presentation, thank you so much to the AV team for putting all the elements of this video together. For those photos, maraming salamat. Ang nagadi dyan, tama ba, Sir Henry De Leon? Thank you, sir, ha? Siyempre, marami siyang katuwang dyan sa buong AV team. And of course, we would like to acknowledge, of course, si Ma'am Mona Montivergen, na siya po ang katuwang din natin sa pagbuo ng AV audiovisual presentation na ito. Kaya naman po, once again, let us give them another warm round of applause. Talaga pong it was great to see the old times once again. So nakaka-inspire po na makita ang 35 years ng STII na puno ng dedikasyon para po sa ating misyon sa publiko. And now, so let us now move on to the next part of our program. And we would like to welcome another media-savvy person, our supervising leader and a known authority in disaster mitigation, risk reduction, and climate change. Almost perfect, but sometimes he is called the fault finder. Alright? Siguro kilala nyo na po ito. A good singer. Ang galing po nitong kumanta. Siyempre kasama ni Secretary Boy and Director Richard. Sana nga ma-witness natin sila ulit. Yung trio nila, ang ganda-ganda po nito. Mga kaibigan, without any further ado, let us all welcome Undersecretary for S&T Services, Dr. Renato U. Solidum Jr. Guevara, Yusek Sancho Maborang, sa mga direktor ng iba't ibang ahensya, institusyon at regional offices ng Department of Science and Technology, sa ating mga katuwang na organisasyon sa pribado at pampublikong sektor, at higit sa lahat, sa pamunuan at mga kawani ng Science and Technology Information Institute sa pangunguna ni Director Richard Burgos. Isang maagham at makabuluhang araw sa inyong lahat. Nalulugod akong maging kabahagi ng napakahalagang araw na ito, ang pagdiriwang ng ika-35 taong anibersaryo ng DOST STII. Ang tema ng ating pagdiriwang na pinahinog ng panahon, pinalakas ng mga hamon sa loob ng 35 taon ay akma sa kasaysayan ng DOST STII. Sa loob ng 35 taon, sa harap ng mga hamon ng panahon tulad ng pandemya ngayon, kayo ay hindi natinag, bagkus ay mas pinaigi pa ninyo ang pagtupad sa inyong mandato upang mapalawig ang science communication, mailapit ang agham sa ating mga kababayan, maramdaman ang science for the people, at makasabay sa mga pagbabago at pagyakap sa trends in digital communication. Bagamat may 3.5 dekada na ang STII na nagbibigay ng mga impormasyon, balita at mga kwento tungkol sa kahalagahan ng siyensya at teknolohiya, karamihan naman sa mga kawani ng institusyon, mahigit 60% ay binubuo ng mga kabatang nasa edad 21 hanggang 40 na nagbibigay ng masiglang pulso na naaayon sa panahon. Ilan lamang sa magagandang programa ng STII ang Star Books na maaaring magamit online, offline at ngayon sa pamamagitan ng digital apps, library resources online gamit ang Open Public Access Catalog, ang online library literacy program, ang e-book collection, at ang Science Integrated Library Management Systems or SILMS.
Pinag-igting rin ang kampanya upang mailapit ang agham sa mga Pilipino gamit ang iba't ibang uri ng pamamaraan ng komunikasyon tulad ng press releases, radio at TV interviews at publications gamit ang websites, social media platforms tulad ng Facebook, Twitter, Instagram at mobile apps. Halimbawa na lang ay ang tagumpay ng DOST TV na nilunsad noong taong 2016 at hanggang ngayon ay mapapanood pa rin sa iba't ibang platform. Pinalawak din ng DOST-STII ang pagsusulong ng kaisipan sa siyensya at teknolohiya sa pamamagitan ng pagsasagawa ng mga seminars at workshops tungkol sa library science, science journalism at iba pa. Kalugod-lugod ang yumayabong na pakikipag-ugnayan sa iba't ibang stakeholders gamit ang online platforms bunsod ng kasalukuyang pandemya. Ang lahat ng pagsusumigasig ng bawat kawani ng DOST-STII ay nagbigay daan sa pag-angat ng antas ng kamalayan ng mamamayan sa siyensya at teknolohiya. Taos-pusong pagbati at saludo sa inyo, mga kasamahan natin sa DOST-STII. Tunay ngang kayo ay pinahinog ng karanasan at pinatibay ng mga hamon. Bagamat mabilis ang pagbabago sa teknolohiya at sa communication landscape, napatunayan ninyo na kaya ninyong sumabay sa mga pagbabagong ito. Bitbit ang positibong pananaw, ang adhikain na patuloy na mapabuti ang mga kakayanan ng bawat isa at katatagan sa harap ng anumang pagsubok. Wala akong alinlangan na ang DOST-STII ay higit na mamamayagpag ngayon at sa hinaharap. Maraming salamat sa inyo. Thank you so much, Undersecretary Renato U. Solidum Jr. And another esteemed guest to grace our event today is a dynamic woman who spearheads the research and development initiatives of DOST. And she trailblazed our R&D pursuits with fervor and tenacity. Ladies and gentlemen, this is a talented musician and an effective communicator herself. Let us give a round of applause to Undersecretary for Research and Development, Dr. Rowena Cristina L. Guevara. Department of Science and Technology Secretary, Fortunato T. de la Peña, Undersecretary Renato U. Solidum, Undersecretary Sancho A. Maborang, DOST-STII Director Richard P. Burgess, the excellent team from DOST-STII, our special guest, Ms. Stephanie Tumampos, and Reactor TJ Di Macali, our friends from the media, ladies and gentlemen, magandang agham po sa ating lahat. I wish to congratulate the DOST Science and Technology Information Institute for reaching its milestone anniversary of 35 years. This marks decades of ensuring that DOST science and technology programs and projects are efficiently and effectively disseminated to the public and at times to specific audiences. This 2022, the challenges in our country's communication climate shifted from being focused on the ongoing health pandemic and climate crisis to the political activities of election candidates. The DOST-STII's role in science communication will be more crucial in ensuring that information that we share is factual, true, and in full service to the Filipino people. Our present-day challenge is how to get people, most especially our lawmakers, to our corner and to invest in science and technology. For over 30 years, the Philippines invested at a level of 0.14% to 0.18% in R&D funding in terms of government appropriations. Even if we increase the number of science workers in the country, most of them are engaged in multiple projects
due to the high demand for innovation. Meanwhile, funding for innovation is quite low. In the coming years, our country will be facing problems that will demand innovation outputs. We should create strategic mechanisms to boost the vitality of the Philippine innovation ecosystem, with DOST leading the way in providing scientific solutions to national concerns. I would like to extend my deep appreciation for DOST STII in taking the lead in the communications efforts of DOST, starting with the reinstitutionalization of the DOST Media Corps. This paved the way for other efforts, such as the drafting of the Science Communications Agenda, which may be used as a guide for the communications plan of all DOST agencies and regional offices. In 2021, DOST STII led the successful promotions for the Big 21 in 2021 by promoting 21 high-impact technologies and game-changing research and development or R&D projects. This was followed by the successful promotions of the National Science and Technology Week, or NSTW. I'm also very grateful to DOST STII for continuously managing the weekly DOST report, which is now a very popular platform in getting the latest S&T updates. Another notable DOST TV program is Expert Talk, which became a venue for our scientists and researchers to be featured and share their own stories. DOST STII's milestone event theme, Pinahinog ng Panahon, Pinalakas ng Mga Hamon sa loob ng 35 taon, aptly describes your numerous contributions to science communication. On popularizing research and development, I wish to express my heartfelt appreciation for DOST STII's contribution to the R&D communications team. Your support in media engagement, video production, Zoom hosting, and drafting of social media posts for the promotion of online press conferences, led by the councils and RDIs, is a remarkable achievement. Through science communication, we enable our leaders to make informed choices, and we, in turn, protect our economy and build a tougher road towards a resilient and inclusive recovery. I hope DOST STII continues its legacy of leading the way in revolutionizing the way we communicate science, technology, and innovation to the country and to the world. I would like to make special mention of Director Richard P. Burgas. His spirit of taking on new challenges cannot be matched. I would like to expressly thank you for putting up and maintaining DOST TV. It is a very, very good platform for communicating science. DOST STII, may you continue to make us proud today and in the years to come. Ang DOST STII ay sumunod sa panahon para harapin ang mga mahamon sa makabuluhan na 35 taon ng pagpapalaganap ng agham at teknolohiya. Mabuhay ang DOST STII. Maraming salamat at muli magandang agham po sa ating lahat. Gav, and last but not the least from our beloved officials, and we are also grateful, syempre, for his presence today, carrying the torch from the late USEC Brenda Nazareth Manzano at the helm of regional operations. He has shown his commendable leadership and managerial skills back when he was still serving, or he was served as the regional director at the North. Please welcome Undersecretary for Regional Operations, Engineer Sancho A. Maborang.
Isang magandang araw sa ating lahat. Malugod kong binabati ang lahat ng mga kawani ng Science and Technology Information Institute o STII sa kanilang ika-35 anniversary. Hindi matatawaran ang mga naging kontribusyon ng STII, partikular sa lahat ng regional offices ng Department of Science and Technology. Pagdating sa pagde-develop ng mga estratehiya, impormasyon at istorya upang maipaliwanag sa ating mga komunidad ang kahalagahan ng siyensya at teknolohiya sa kanilang pamumuhay. Sa taong 2021, sa panahon pa rin ng pandemya, maraming aktibidad at proyekto ang naging katuwang ng mga regional offices ng STII. Unang-una na rito ang Starbucks na kung saan patuloy itong naghahatid ng naaangkop at napapanahong solusyon upang matugunan ang kakulangan ng educational materials sa iba't ibang panig ng bansa. Sa kabila ng social distancing at remote learning, higit na nasaksihan at naramdaman ng mga nasa malalayong komunidad ang serbisyo at teknolohiyang inihahatid ng itinuturing nating digital library in a box. Ang lahat ng ito ay di magagawa ng mga DOST regional offices kung hindi dahil sa patuloy na pagsuporta at pag-alalay ng STII. Sa paniniwala namin na malaki ang magiging impact nito sa mga lokal na komunidad, isinama ng mga DOST regional offices ang Starbucks sa implementasyon ng kanilang programa na Community Empowerment through Science and Technology o SES. Pangalawa rito ay ang pagtatampok ng iba't ibang proyekto, programa at aktibidad ng DOST regional offices sa episodes ng DOST Report, Expert Talk Online at Sinisensya. Mga pangunahing programa ng DOST TV, ang broadcast platform na itinataguyod ng STII. Ang mga nasabing programa ay nagsisilbing daan upang maihatid at maipaunawa sa higit na ng karaming Pilipino ang benepisyo at kahalagahan ng mga programa at pag-aaral na dinidevelop ng ating scientists, engineers at researchers. Pangatlo rito ay ang paglulunsad ng mga naglalakihang programa kagaya ng ESPAS noong Marso 2021, ang Big 21 in 2021. Pangatlo rito ay ang paglulunsad ng mga naglalakihang programa kagaya ng ESPAS noong Marso 2021 at ang Big 21 in 2021 launch noong Setyembre 2021 na kung saan ang mahalagang naging papel na ginampanan ng STII. Mula sa pangunguna sa publicity and promotion hanggang sa paglalatag ng konsepto, plano at execution ng magkakahiwalay na launch. Pang-apat dito na bukod sa mga photo, video at media coverage, naging katuwang at gabay din ng mga DOST regional offices ang STII sa kanilang mga aktibidad at webinars, lalo na pagdating sa pagbuo ng iba't ibang promotional materials sa social media nitong nakalipas na National Science and Technology Week o NSTW. Ganon din sa kanilang mga regional SMD Fair na idiniraos. Panglima rito ay mga assistants kagaya ng radio and TV interviews upang maikonekta at mailapit ang aming mga lokal na eksperto sa publiko tungkol sa aming mga programa, gayon din ang mga video coverage sa aming technology launches at project visit. Pang-anim ay ang patuloy na pagbabahagi at paglalatala sa kanilang regular SME publications, press releases, at social media pages ng mga kwento ng pagsusumikap at tagumpay ng DOST sa iba't ibang rehiyon. Nais ko rin po ibahagi sa inyo na mapalad na naging bahagi
ang karamihan ng mga kawani ng DOST Regional Offices tulad sa Region 2 at 5 sa mga local researcher sa ilang mga training at webinar ng STII na may kinalaman sa social media and sciences and future writing. Ilan lamang ito sa mga obserbisyo at suportang patuloy na inihatid ng STII sa ating mga kapamilya sa DOST regions at mga kapart institutions. Sa panahon ng pandemya, ang lahat sa atin ay dumanas ng matinding habon. Ang lahat ay nanibago na siyang naging daan upang makaisip tayo ng mga inobatibong pamamaraan upang patuloy pa rin nating maihatid ang ating mga serbisyo at produkto sa ating mamamayan sa kabila ng limitasyon at restriksyon na ipinatutupad sa bansa. At sa lahat ng mga ito, isa ang STII sa naging magandang halimbawa at inspirasyon sa amin sa DOST region. Kaya naman gusto kong kuhanin ang pagkakataon na ito na bukod sa batiin ay naas ko rin ay may parating ang taus-puso kong pasasalamat at pagsaludo sa lahat ng bumubuo ng STII sa pangunguna ng napakasipag nilang direktor, si Director Richard P. Burgos. Naway patuloy kayong gabayan ng ating poong magkapal sa pagbibigay ninyo ng mataas na antas ng serbisyong publiko. Muli, maligayang anibersaryo sa STII. Maraming salamat. Thank you so much, Yusek Sancho. And now we proceed to one of to the people, and what are the consequences of this kind of significant information. And pretty sure it caused a lot of confusion and skepticism about the efficiency of the vaccine that we have today. It caused fear, and a lot of people avoided to take the vaccine. And while it is important to inform the people of these possibilities of side effects, it is as well important to note that our duty is to inform them well. And this is where the would not be possible. And okay, so ready na ba yung ating mga official photographer? And syempre, nandito po sa ating stage, walang iba, Director Richard Burgos and Ma'am Arlene Centeno, ayan, and Ma'am Margarita Reyes, ayan, para ibigay ang award o pagkilala dun sa ating mga loyalty. Humphrey C. Lebrila, Driver 2. For his Thank you so much. Once again, palakpakan po natin yung ating mga awardees from our loyalty awards hanggang dun sa ating mga directors, award nominees. Ipagpapatuloy po natin yung ating recognition sa lahat ng ating mga STII employees. Mobilize around the protection of public education. Okay? Ayan sa policy na yan sa itaas. And the last is advance global solidarity to end current levels of inequality. Kaya ako binanggit ito dahil tumitingin tayo sa future, sa hinaharap, at ano ba ang pwedeng maging new areas na pwede tayong makatulong. You know? At siguro pang wakas, sasabihin ko din na ang ating friends sa media ay tinutulungan tayo, pero siguro tingnan din natin kung paano natin sila matutulungan para maka-update naman sila in the field of communication. Whether it is an informal training, whether it is formal training, I think we have to take a look as to how we will help our partners in media. Okay? So, doon tapos yung first part. Okay. Meron pa ba kayo ibang gagawin? Sige lang, sir. Hindi na? Tuloy mo lang, sir. Okay pa. O, yung second part. Baka mamaya sabihin nyo, kumanta ako. Kakanta na ako.
Mahina yung palakpakan, sir. Palakpakan muna natin, Secretary Boy de la Peña. Pagka kasi ako'y retired na uli, ay wala nang hihiling sa akin kumanta. Yung misis ko, hindi naman ako hinihiling na kumanta. Oh, yan. So haba kasi Okay. nire-ready yung music mo, Secretary Boy. Actually, alam mo, di ba nung na-interview ka namin sa Expert Talk Online, nire-ready yung music ni Secretary Boy. Siyempre, hindi niya tayo bibiguin. Bibigyan mo kami ng isang kanta, ha? Talagang, alam mo, nakaka-inspire yung binahagi niya sa aming kwento. At kung may time po kayo, i-search nyo lang po sa Facebook yung aming interview with Secretary Boy sa Expert Talk Online. Patutulong na ako kay Enrico. Enrico, ano ba yung susundan ko? Yung lyrics. So meron daw, sir. May lyrics po sa... Ayan. Kasi- Alright, mga kaibigan, ladies and gentlemen, DOST Secretary Fortunato Boy de la Peña. O, kayo lamang, ha? Anging pangarap sa iyo, Diyos, ay hihiling makapiling ka bawat sandali. Ibig sa araw at gabi, ikaw ang pag-asang tanglaw sa dilim na papawing hirap at bighati. Angit ang buhay at ika'y hahagkan. Anong ligaya at ika'y mamasdan sa piling mo. Ang gabi tila araw, ikaw ang pangarap. Ikaw lamang. Ibig sa araw at gabi, ikaw ang pag-asang tanglaw sa dilim na papawing hirap at bigati. Langit ang buhay sa tuwing ika'y hakan. Anong ligaya sa tuwing ika'y mamasdan sa piling mo. Ang gabi tila araw, ikaw ang pangarap. Ikaw lamang. Ngit ang buhay sa tuwing ika'y hakan. Anong ligaya sa tuwing ika'y mamasdan sa piling mo. Ang gabi tila. Hindi kasi ang tawag namin sa kanya lagi lang yan nakasmile. Pero wag ka, napakalakas niyan. Pag yan talaga yung puso mo, kahit magbuhat yan, magbubuhat. And I really admire this person na through the years na nakasama ko, walang halong pagkukunwari yung kanyang performance. Palaging pag kinailangan mo ng isang Rachel, taga-buhat man yan, taga-gawa ng procurement documents, nandyan si Rachel. Pag kasi sinabi mo ang GSPS,
parang kulang pag wala ang isang Rachel. Kasi siya po yung pinaka-nauna na doon sa mga taong nandun sa GSPS ngayon. So, Rachel, maraming salamat sa mga taon na nagsama tayo. And of course, yung 2021 talaga, it's very challenging for us. Pero, I'm really proud. I'm really proud na ikaw ang naging outstanding junior support staff for PAG. Congratulations and keep up the good work, and I'm really proud of you. Papasalamat din po ako sa inyong lahat for 20 years in service po sa STII. Pang second award ko na po ito. Super thank you po sa lahat sa tiwala. All right, congratulations, Director's Award, Outstanding Junior Support Staff, Ma'am Maria Rachel Diana S. Mesias, Administrative Aid 4. You will receive a bouquet of flowers, a plaque, and a check. Thank you and congratulations, Ma'am Rachel. The Director's Award for Outstanding Senior Support Staff. Jonna M. Bernal, Administrative Officer 5, for her exemplary performance and commendable work attitude as Administrative Officer 5 of the Finance and Administrative Division for CY 2021. SPS po kasi, ang trabaho namin ay procurement, inventory, maintenance, disposal, at saka general services. So in short, day-to-day operations po. So yun pa lang, challenge na talaga siya. Araw-araw may iba't iba pong surprises, iba't ibang situation. So araw-araw po talaga, iba't iba yung mga challenges at saka struggles na hinaharap namin. Pero siguro sa amin, ang pinaka mahirap na hinarap namin, na ganun din siguro sa iba, is yung COVID-19 pandemic. So sa amin kasi, yung nature ng trabaho namin, araw-araw talaga, dapat may tao. Kailangan namin pumasok. Hindi siya remotely na nagagawa. Yung iba lang, pero almost, yung bulk ng trabaho talaga namin is, since support siya sa lahat ng units. Isa sa mga pinakamadaldal na nakilala ko dito sa STII, si Jonah. At first, parang hindi kami click niyan eh. Para lagi, pag nagsalita na siya, hindi ako makasingit. And there was a time na talagang kailangan mo talagang parang aawayin na siya ng katabi niya. Kung natatandaan mo, Jonah, sinabi sa iyo ni Robilyn, tumigil ka muna, pagsalitain mo muna si ate. Hindi na makasalita sa iyo eh. Ganyan si Jonah. Parang pag hindi mo siya kilala, maano ka, maiinis ka. Pero pag nakilala mo siya, sa likod pala ng isang madaldal, maldita at supladang Jonah. Isang Jonah na may malambot na puso para sa tao. Si Jonah naman, parang construction worker yan. Walang sa trabaho yan. Kahit yan. Parang si Rachel din yan. Kahit anong paggawa mo sa kanya, gagawin niya. At kahit madaling araw, mutawagan yan. Nandyan yan para tulungan ka. So for 2021, she has proven a lot. Lahat siguro hindi lang pinakita niya kung paano siya magtrabaho, pinakita din niya kung gaano niya kamahal ang kanyang mga staff. Pinakita din niya hindi lang yung mga staff niya, pati sa security tsaka janitorial, kahit pagalitan niya yung mga yan. Pero kahit magtampo sa kanya, papasok yan sa opisina niya at pagpapasorry. Si Jonah kasi minsan wala naman sa kanya mga sinasabi niya eh. Si Jonah dito mo siya titingnan. Si Jonah may puso. Si Jonah mapagmahal. And ngayong 2021, isa ka sa mga naging inspirasyon ko. Though lahat naman kayo naging inspirasyon ko dahil lahat kayo masisipag. But this 2021, you've made it, Jonah.
Maraming salamat sa tulong at hindi natin magagawa siguro lahat ng mga trabaho natin despite the pandemic kung wala ka. Salamat sa muscles ni Jonah. Maraming salamat and I'm proud of you and sana tuloy-tuloy pa to sa mga susunod na taon. Maraming salamat sa praise committee, unang-una, dahil meron akong 5 seconds of fame. Ayan. Pangalan ito. Tapos po, maraming salamat din sa nag-nominate sa akin. May nagkamali. Joke lang. Ayan. Tapos, salamat po sa aking GSPS team. Ayan, syempre. At saka po, yung mga kasamahan ko po na section head sa PAG. Maraming salamat. Sa mga boss namin dito sa STII, Sir Norly, Sir Alan, syempre, at lalong-lalo po kay Ma'am Arlene at Sir Richard. Maraming salamat din po talaga sa ating Panginoong Diyos. Kasi hindi ko naman po hinihiling ito, pero binigay niya. So yun po siguro yung pinaka-sweet and highest moment ng award na ito. So para po ito sa inyo at galing din po ito sa inyo. Salamat po. Director's Award Outstanding Senior Support Staff, Jonah M. Bernal. Thank you, Ma'am Jonah, and congratulations. For the Director's Award, Outstanding Junior Technical Staff, Miss Irene A. Brillo, Science Research Specialist 2, for her exemplary performance and commendable work attitude as Science Research Specialist 2 of the Information Resources Analysis Division for CY 2021. Ang pinaka-struggle ko ng 2021 is bilang isang single parent. Tapos ako yung pinakamalapit na employee sa IRAD dito sa office. So kadalasan, ako yung nakakasama sa skeletal force. Struggle ko yon kasi later na-realize ko nung nag-usap kami ng anak ko na hindi pala siya nakakagawa ng module dahil nag-aalala siya na pag-uwi ko, may sakit na ako. So, yung naiintindihan ko kung bakit ako yung nakakasama doon as part of the skeletal force. At the same time, every time na umaalis ako sa bahay, meron yung kaba na baka pag-uwi ko sa bahay, madatnan ko yung anak ko na may depression na dahil nag-aalala siya sa akin. Sa trabaho naman, kahit papaano, yung mga napipending na trabaho kasi kailangan siyang ayusin because of the alternating schedules. Natatapos naman. And sa 2021, yun, unang na-approve doon na-approve yung first na project namin na enhancement of Star Library. Congratulations, Irene, on your well-deserved award under the Praise Search for Outstanding STII Employees. Now, this is validation of all your outstanding work and sacrifices that you have done. Maasip! Ayan. So, muli. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Alright. Ayan. So, sa pangatlo po natin, ito ay tatawagin nating palakpak na pumuputok. Although, ang inyong mga lamesa ay medyo, lang po natin yung pagkain. Ang gagawin na lang po natin ay instead sa lamesa ay sa paa. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Okay, nasundan po. Okay, ang ating palakpak na pumuputok, sabay-sabay po tayo. 1, 2, 3, go! 2. Alright. Ayan. So, muli, ako una ay nagpapasalamat sa inyong lahat dahil ako po ay nakabahagi ng inyong masayang okasyon sa inyong 35th anniversary. Congratulations to all of you. At magandang gabi po sa ating lahat.
Maraming salamat po, Director Margarita Reyes of the Civil Service Commission, DOST Field Office. Di ba? Ibang energy ni Ma'am Margarita. Sarap-sarap sigurong kasama ni Ma'am. Parang hindi ka napapagod, no, Ma'am? Bawal mapagod. Bawal talaga mapagod. Alright, thank you so much. Okay, eto naman. Siyempre, nakilala natin yung mga awardees natin. Excited ako and I love surprises. Kasi 'di ba sabi nga nila, wait, there's more. I would like to call on our director, Sir Richard P. Burgos, to give the last award named Strongest Link Award, a special award from the director. Unang-una, gusto kong pasalamatan ng ating finance team at pinasok na nila ang sweldo natin. Yes! Palakpak naman dyan! We have to recognize good performance, hindi po ba? So I am an advocate of recognizing excellent performance. So, beyond and alongside the formal praise recognition program of outstanding employees, I launched in 2018 a special category which I call the Strongest Link Award to highlight performance that significantly impacts and benefits many among Team DOST STII, the Institute itself, and or other agencies in DOST and beyond. It comes with a real, pawnable gold chain courtesy of the director himself. Wow. The first recipient was Miss Cecile Ramos Sunga, our accountant at the time, whose passion and creativity led to the timely and effective production of a Prezi presentation that argued at DBM for our long overdue budget increase. The presentation resulted in our 2018 budget becoming almost double that of 2017. For exemplary performance in the year 2021, when the pandemic lengthened and our challenges deepened, I want to present the Strongest Link Award again. This will go to someone whose tenacity, perseverance, and focus over 9 months generated a much-needed donation of not one, but 2 Hyundai Starix vans. Courtesy of Hyundai Asia Resources Incorporated and valued at over 4 million pesos. But beyond that, it was her love and dedication to DOS TV, which she supported since its rebirth in 2016 and nurtured through its development into various shows and segments on different platforms, be it online, on PTV4, on GMA News, and now on CNN Philippines. She made it her business for DOS TV to win awards, including the Anvil, the Gold Quill, the Gandingan ng Kaunlaran, which we were just informed we will receive again for DOS TV this March. She is the only one who can ask Secboy to bring 10 attire changes for the next shoot. And Secboy actually looks forward to the event. For her exemplary commitment to DOS TV in the service of DOST and science for the people, let me call on stage our strongest link, Miss Lotus Di Magiba. May we request
request our guest from Hyundai also to join us here, please. Once again, mga kaibigan, palakpakan po natin. The Strongest Link Award goes to Lotus Lay. Maria Lotus Lay Dimagiba. Yan. Thank you so much, Lotus. And well-deserved talaga yung award na ibinigay kay Lotus. And personally, from DOST TV, sobrang proud kami sa'yo. Thank you. Congratulations, Lotus. The pandemic was a truly tough time for all of us, especially in the year 2021. At the darkest time, when more than a dozen staff were infected and 3 were hospitalized because of COVID, she created a common space for sharing of reflections and prayers, easing our anxieties and encouraging everyone to fight on. She was a key and visible member of the OSH team, ensuring our safety remained safe, ensuring that our office workplaces remained safe for all. She initiated the preparation of a proposal for DOST-STII to be the lead agency for the conduct of the Leadership Development Training track for many DOST agencies. She also rallied Team DOST-STII to ace the assessment for the CSE Prime HRM program, which led us to achieve Maturity Level 2 or the Bronze Award. So, from bronze to gold, please come up stage and be recognized as a strongest link, Miss Tin Reyes.
Congratulations, Ma'am Tin. Ayan. Palakpakan po natin, Ma'am Christine Reyes, another strongest link awardee. Ayan. Maraming salamat din po, Sir Richard and Ma'am Arlene, yung ating dalawang nagagandahang babae. Talagang, alam mo yon, iba talaga din ang mga naging contribution din sa STII. At saksi naman tayong lahat sa mga nagawa nila para sa atin, di ba? Kaya naman, we are so proud of you, and in line with the celebration of Women's Month sa darating na March, ay talagang namang napakapalad po ng ating mga kasama. Once again, congratulations, Lotus Lay and Ma'am Team. And at this point, siguro tawagin ko na rin po yung ating mga division head. Baka meron po kayong mga other announcement pa. Tawagin na natin on stage. Sir Norly, Sir Alan, Ma'am Marlene, baka may mga announcement. And ano pa. Sige, tawagin po natin. Yeah. Sir Norly. Makita. Ayun. Any announcements? Okay na po? Okay, so tawagin na din po natin yung ating mga heads for the wine toasting. Sek Boy, hindi ko nakakalimutan, kakanta ka pa ha. Okay. Hindi pa, sir. Maya po. Opo, after this. Para mas marami, Sek Boy, dudulo ka namin. After nung theme song, okay ba yon? After nung theme song, ikaw ang kakanta. Pwede ka mag-concert. Isa lang daw. Okay. Okay na po. Atin yung mga heads. On stage na lang. Director? Thank you, Jill. So at this point, I think we should all please rise and raise our glasses. It has been a very remarkable year that just passed, and I think we really need to acknowledge the excellence, the perseverance, the dedication, and the commitment of the staff of DOST STII. As well, I want to thank and recognize all our partners who are present here and who may also be attending this event virtually, including our friends from the media, all right? Our friends from Hyundai, they're here, all right? Our friends from the Office of the Solicitor General, from the Civil Service Commission, kung sino pang nandito. Our friends from Front Learners who are here. Ang dami natin nagawa dahil maraming tumulong sa atin. For those of you who do not know, it has become part of the divisional performance metric to have new partners every year. Because this is a source of great expansion and extension possibilities. So to all our staff who performed exceedingly well, despite the restrictions of the pandemic, and to all our partners who also went through kahit na mahirap ang pinagdaanan natin. Mabuhay po tayong lahat. Cheers!
Okay. So, ayan po mga kaibigan. Siyempre, bago tayo tuluyang magtapos sa ating programa ngayong araw, ay pakinggan naman natin ang huling bahagi ng ating programa. Tinatawagan ko po ulit dito sa stage si Ginoong Alan Taule, Chief ng Information Resources and Analysis Division of STII para po sa kanyang closing remarks. Magandang gabi po sa inyong lahat. So, well, all good things must come to an end. So, the time has come for us to close this memorable celebration of our 35th anniversary of STII in the service of the Filipino people. Ngayon, lahat tayo ay pinahinog ng panahon at pinagtibay ng mga dumating na hamon na ating nahigitan, lalo na itong huling 3 taon, 2020, 2021, at ang kasalukuyang taon. Pinakita natin na dahil sa ipinamalas nating PPE or Pivot, Perform, Excel, ipinamalas natin sa lahat that we fly high despite all the adversities that have come our way. Kaya palakpakan po natin ang ating mga sarili. So, at this time, let me give credit where credit is due. Let me take this opportunity to acknowledge the hard work by all the working committees to make this 35th anniversary the success that it has become. So, first of all, I'd like to recognize the work done by our IT group in providing the live stream and all the other technical needs to bring this to a greater audience outside the four walls of this ballroom here at Hotel Sofitel. Pasalamatan po natin sina Mr. Alfon Arquita ng MISPS at mga kasamahan niya. Tayo po kayo. Tayo lahat. Maraming salamat mga kaibigan. I also wish to acknowledge the Vice Chairpersonship of our Anniversary Committee, Ms. Lotus Lay Dimagiba, for all her hard work and patience to put everything in order. I also wish to take this opportunity to express my personal thanks to her for shouldering the workload of pushing the committee work forward when I had to take a leave of absence on account of the illness and passing of my mother toward the middle part of January until the second week of the month. Maraming salamat. Very much appreciated, Lotus. Next, I also wish to recognize the contributions of the Committee on Program, Physical Arrangement, and Documentation, which is headed by the Division Chief of CRPD, Mr. Norly Villar. Nasaan ka? Ayun, Norly. As well as committee members, Benedict Cagaanan. Bong, where are you? There, Benedict Cagaanan, Joy Lascano, and Miss Jachin Jane Aberilla. Kasama na rin po rito ang lahat ng mga tumulong mula sa CRPD, including the hardworking staff of our AV unit at maging ang DOST-TV. Tayo po kayong lahat. Tayo po kayong lahat. Tayo kayong lahat. Okay, maraming salamat. Maraming salamat sa inyo. Ang susunod po nating pasasalamatan ay ang Invitation and Registration Committee
sa pamumuno ng ating head librarian, Ms. Linderlit Maglake, and committee members, R.J. Escondo, Jonathan Abalon, and Keishan Romulo. And of course, the rest of IRAD. Palakpakan po natin sila. Last but definitely not the least, ating pasalamatan ang Committee on Food, Venue and Praise Awards sa pangunguna ng ating FAD Chief, si Ms. Arlene Centeno, and committee members, Christine Reyes, Jonah Bernal, Ms. Jacqueline Ballesteros, si Ms. Au Dayanco, and of course, the rest of the Finance and Administrative Division. Maraming salamat sa inyong lahat. Maraming salamat din at naibigay ng maaga ang ating sweldo. Kaya yun lang, malaking pasasalamat na nating lahat yun. Di ba? So, to everyone, let us once again raise our glasses as we toast the first 35 years of DOST STII, and may we look forward to the next 35 years and beyond. Kampay, mga kaibigan. Maraming salamat sa inyo lahat. Maraming salamat din po sa inyo, Sir Alan Taule. And mga kaibigan, masasabi ko the night is still young, pero dito na po pansamantalang natatapos ang ating programa sa araw na ito. And maraming salamat sa lahat ng nakisaya sa atin, nakiselebrate sa atin. Physically, thank you so much na naka-attend po sa atin sa pagkakataong ito. Ma'am Margarita, thank you so much. Attorney and Justice Miranda, maraming salamat po sa lahat na nandito. And of course, Secretary Boy, thank you so much for making time na nandito ka sa pagkakataon na sineselebrate natin ang anniversary ng STII. And doon sa ating mga kasama via Zoom, on Facebook Live na hindi kumalas sa atin, kasama pa rin po natin sila hanggang sa pagkakataon na ito. Maraming salamat po sa inyong lahat. And once again, congratulations, salute sa aking mga kasama dito sa STII. Palakpakan naman po natin ang ating mga sarili. At syempre, sabi nga ni Sir Alan Taule, we look forward for another 35 years, pero hindi lang sana 35 years yung ating makamtan sa mga susunod na pagkakataon, pero more years pa to come for DOST STII. At sana sama-sama pa rin tayo hanggang sa mga susunod na taon na buong puso at dedikasyon na maitaguyod po natin yung ating tungkulin, yung ating mission of delivering science, communication, and information para sa ating bansa, para sa mas maunlad na bansa. Once again, happy 35th anniversary DOST STII. Maraming salamat din po sa lahat ng ating mga naging katuwang para maging matagumpay ang ating selebrasyon ngayong gabi dahil 35 years na po ang ating Okay, so yun mga kaibigan, ang nangyaring 35th anniversary, no, ng DOST Department of Science and Technology, STII. At yun, nakita natin na siyempre, como anniversary, nagbigay ng mga awarding doon sa mga empleyadong karapat-dapat, yung mga talaga namang kahit po ng pandemic ay patuloy silang nagtatrabaho, patuloy silang nagsasaliksik, no, ng mga, alam mo na, yung mga lalo ng pandemic, yung mga gamot, no, sa COVID-19, etc. At saka yung mga inventor natin, yung mga kanilang na-invento. So, yun, no? So, lahat-lahat na yun, no? Kaya, sana nga tama yung sinabi na dapat talaga yung ating mga Filipino scientist ay mabigyan ng kaukulang
pansin, kukulang ayuda, kukulang ibang pagtuunan ng pansin para mas lalo pang gumanda, no? At makaimbento pa tayo ng para sa ikagaganda ng ating bansa. At yun, sana kita nyo naman ng COVID-19 patuloy pa rin ang DOST do sa mga pagsasaliksik ng mga gamot, ano, no, para sa kontra sa COVID-19. Kaya napakalaking bagay po ng ating DOST sa Pilipinas, sa ating sangay na yan, dahil yan po ang isa sa makatutulong hindi lang sa sektor ng agrikultura, pangisdaan, kundi lahat po ay talaga namang maraming ginagawa po ang DOST. Well, okay mga kaibigan, sa oras na alas 7:06 po ng gabi ay pansamantala magpapaalam muna po kami ni Joshua Baltao at muli po kami magbabalik bukas para sa another episode po ng programang Tropa. At bago tayo tuluyan magtapos, maraming salamat po sa mga tumutok, si Ma'am Evelyn Lim Matsuo na nasa Japan, no, si Ma'am Bing Torres buhat po sa Saudi Arabia sa Kingdom of, sa KSA, at si Maxi de la Cruz po ng Barangay Arcombato dyan sa Valenzuela. At syempre si Bimbo Sotego po, yung ating katropa na nandiyan naman po sa Land Transportation Office, no, at tumutok din sa atin. At ganyan din si Sir Haji Crespo ng LMT at isa nating katropa na talaga namang mahilig din sa pagnenegosyo, no? At sino pa ba? Ayun, si Ma'am Berlin Pinto, ayan din. At siyempre si Kagawad Sanidad at Pineda, si Ate Ningning Pahayag, at yun, si Paring Art Gubata, no, yung alter ego, no? Alter ego po ni Barangay Chairman Wendy La Cruz ng Barangay Hulunduwat dyan sa Malabon, no? At sino pa ba? Si Miss Jackie Lagpaw Adahar, yung kasama nating LMT, no? Tsaka si Sir Romel Martinez, yung kasama rin ni Sir Haji Crespo, Sir Jojo Revilla, Sir Joey Reyes, at Sir Jebrel Sibug, Ma'am Linda Villagonza. At siyempre si Ma'am Lorna Buhalog Ligo, na taga-barangay Bayan-Bayanan po dyan sa Malabon. Ayan, at siyempre si Bamboo Garcia, ayan, nanonood din sa atin. At sabi naman sa atin ni Estel Pumaman, yung ating kumpare na simpatiko, no? Kaya mahal na mahal ni Maring Cristores, no? Si paring Leo K, ayan, pasensya na raw, di pa makalapag. Okay lang pre, no problem. Ayan, stay safe din. Ayan, nakita ko, nag-date kayo ni Maria. Pucha, para sa mo ba din mukhang mamahalin yung pinag-datean mo kay Maria. Talaga namang mahal na mahal mo si Kumare, no? Okay mga kaibigan, muli maraming salamat sa inyo lahat at sa inyong pagsubaybay. At sa ngalan po ni Joshua Baltao, ako po inyong naging kasama, kabarangay, katropa, ka-TFC, ka-jamming, kakosa, Rosel Lopez, siyempre dito pa rin sa programang Tropa. Magandang gabi po at mapayapang magdamag. Ikaw ba stress? O may dinaramdam? O gulong-gulo na talaga isip mo? Tumutok lamang at panoorin dito sa Millennial Online TV. May tuturo po ko sa inyong isang paraan upang maibsan at mabawasan niyang problemado ninyong pag-iisip. Ito ay ang Tai Chi Learning Series. Sana po tumutok po kayo at abangan niyo po kung Sabado po ng umaga yan. Dito lamang po sa Millennial Online TV. Salamat po! Mga millennials, marunong na ba kayong magluto ng mga masasarap at swak sa budget na mga pagkain? Abay, wag puro lang kayo aksi at ML at puro pagkakalikot lang ng cellphone. Dapat marunong ka rin sa gawaing bahay at tulungan ang inyong mga mamsi. Kaya tara na, samahan natin ang kusinera ng bagong milenyo, si Ate J. At tuturuan tayong magluto ng mga masasarap na ulam para sa ating mga hapagkainan at swak pa sa budget. Ika nga, a delicious food on a proper price. Tara na, mga katropa! I-type lang sa inyong mga cellphone, sa inyong mga Facebook at YouTube, ang Millennial Online TV. Mga milenyo, pagod ka na ba galing sa trabaho?
at gutom na sa maghabong pagtatrabaho, pero wala kang pagkain sa bahay. Narito na ang sagot mga katropa, ang super manok lechon. Napapawi sa inyong gutom at siguradong mapapa-anirize ka dahil sa tender juicy na jumbo pa at siguradong malinis at bagong katay buhat sa farm, kaya super masalasa at pangmasa pa. Ano pa hinihintay nyo mga katropa? Takbo na sa Super Manok Panteño Siniluan at bumili na, baka maabusan ka, katropa. Mga katropa, ako po si Randel Villados, ang online narangista ng bagong milenyo ng Millennial Online TV na nag-aanyaya sa inyo na makikanta, makisaya at tumutok sa lahat ng programa ng Millennial Online TV. I-type lamang sa inyong Facebook at YouTube ang Millennial Online TV. Nood na mga katropa! Ako inyong lingkod, Rosel Lopez, ang inyong katropa, ang inyong kabarangay dito sa Millennial Online TV. Abangan ang ating mga kaganapan dito sa ating bansa at abangan din ang panunungkol ni Kapitan sa ating Dalaw Barangay. Paano nyo kami mapapanood? I-type lamang sa inyong mga cellphone, sa inyong Facebook at YouTube ang Millennial Online TV. Ano pa hinihintay nyo mga katropa? Like, subscribe, at share na. Okay mga katropa? Mga katropa, ako po si Gazi Sarip, ang inyong tagapaghatid ng balita sa bagong milenyo na nag-aanyaya sa inyo na tunghayan ang aking mga pag-uulat at tumutok sa lahat ng programa dito sa Millennial Online TV. I-type lamang sa inyong Facebook at YouTube ang Millennial Online TV. Nood na mga katropa! Mga katropa, ako po si Jim Pahayag, ang inyong tagapaghatid ng mga balita sa bagong milenyo na nag-aanyaya sa inyo matunghayan ng aking mga pag-uulat at tumutok sa lahat ng programa ng Millennial Online TV. I-type lang sa inyong mga Facebook at YouTube ang Millennial Online TV. Nood na mga katropa! Hanap mo ba ay Unwind Ventures? Tara nang mamangha sa mga tanawin. Ano man ang iyong travel goals? Dadalhin namin kayo. Sa Unwind Ventures at saya. Dito lang sa Wow Biyahe. Kaya wow, di ba? Abangan dito lang sa Millennial Online TV. Ikaw ba'y nag-iisa? Nalulungkot? Dahil iniwan at ipinagpalit, niloko ng iyong minamahal. Kung ngayon, i-type sa inyong mga cellphone, Facebook o YouTube man ang Millennial Online TV. Dahil nasa Millennial Online TV na ang online haralista ng bagong milenyo, si Randel Villados. Naninigas ang aking katawan kapag umikot ng plaka. At haharanahin kayo ni Randel ng iba't ibang awitin para maibsan ang inyong inip at kalungkutan kahit nasaan man kayo. Hanggang sa tumanda. Come on!
Kung tayo'y matanda na, sana'y di tayo magbago. At pwede rin kayong makiduet kay Randel tuwing Sabado ng hapon. Tutok na! Tawag na, mga milenyo! Araw-araw ikaw ang gusto kong kasama. Buhay ko'y kumpleto na tuwing nandito ka sa tabi ko o aking giliw. Barangay, pangunahing unit ng pamahalaan lokal kung saan dito pinag-uusapan ang bawat sigalot ng mga residente ng bawat barangay. Dito rin pinag-uusapan ng mga piling halal na opisyal na barangay ang mga proyekto para sa kanilang barangay. Kumustahin natin ang panunungkulan ni Kapitan dito sa Dama Barangay sa Millennial Online TV Worldwide, ang katropa ng bawat barangay. At tinatapos ang ating pagpupulong. Maraming salamat po sa inyong pagdalo at tapos na po ang ating session. Hanggang na po tayo. Nagbabasa ka pa ba ng dyaryo? O nakikinig ka pa ba ng radyo? Kung ngayon, lahat yan ay mapapakinggan nyo na sa inyong mga cellphone. Dahil online na tayo, mga kamilenyo. Kaya manood, makinig dito sa Millennial Online TV. Rider, sumalpok sa Kaya poste ng i-follow, like, subscribe, at i-share na, mga katropa. Mga balita at pangyayaring naganap sa buong magdamag. Ihimayin, tatalakayin, ibabalita, ngayon na, dito lang sa Millennial Online TV News Recap. Kasi hindi naman halos lahat o ni CIDG. Ito yan sila. So ito yung dalawang CIDG by Security Philippines. Now, we are Talakayin, biggest destruction of dangerous drugs worth 1.2 rebisahin, opinyon, malawaking, aksyonan. Kasama si Rosel Lopez, ang inyong katropa sa pagbabalita. Dito lang sa Millennial Online TV. Tutok na, mga katropa! Pinaigting, pinalakas ang bagong News Online TV ng bagong milenyo. Millennial Online TV, ang katropa mo sa pagbabalita. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Kayang magiliw, telas ng sinakalan, alam ng puso, sa titik mo'y buhay. Lupang hinirang, kuya ka ng magiting, sa manlulupin, di ka pasisitil, sa nagatak tutok sa simoy at sa langit mong pagaw, ay hinatang tulad, awit sa pagkayang minamahal. Ang isang ng matawad mo'y tagumpay na nagtitingin, ang bituin at araw niya kailan ang may magtitingin. Luman ang araw ng buwan, bakit pagsinta, mo'y langit sa piling ko. Ang ligaya ng pagkay mga amin, at mamatay ng dahil sa'yo. Sa lahat ng bumubuo ng Millennial Online TV at sa lahat po ng sumusuporta, maraming salamat po.
Millennial Online TV is now signing off.